of the Hi. Pacific University to lecture you, okay, with this topic, no? And of course, bigyan po natin ng heart reaction si Dr. Virgo Lopez para po sa ating umaatikabo at enjoyable na lecture for this afternoon. Yan, papuso naman po. Gaano kalamig ang Baguio, Mr. John? Init na po, Dr. Virgo. Sobrang init na po. I'll be there this weekend. See you there. See you po, yes. All right. So should we start? I mean, should we still wait, right, for others to come? Probably 2 to 3 minutes din, Virgo. Okay, sure. Thank you very much. And kung handa na po kayong mag-top at pumasa sa board exam, pakisabi naman sa ating chat box. Yan. Magta-top. Ang hindi magcha-chat, mababaog. And practicein natin yung pangalan natin na may suffix na RN sa dulo. At ang place natin sa yan. Pagiging top notcher. Top 1 ba yan? Top 2? Top 3, top 4, top 5, top 6. Ulitin ko, ang hindi magcha-chat, mababaog. Mawawala ng jowa. Hindi magkakajowa. O anong gusto niyong place sa board examination? Top 1, top 10, top 8, top 6, top 7, top 2, top 3, top 4. Aba, top 1 sabi nila. Pag nag-top 1 ka, nag-top 10 ka, tandaan po natin. At pumasa po kayo sa board exam, paparty po tayong lahat. And with that, let us all start our day with a prayer po at bigyan po natin ng masigabong palakpakan po si Dean Virgo para sa kanyang lecture po ngayong hapon pong ito. Enjoy the rest of the class, guys. Ano na po magsimula, Sir John? Okay. If I'm being heard loud and clear, may I see a thumbs up from everyone? Again, kung naririnig po ako ng maayos, ayan, kailangan ko po bang mag-English sa buong araw? Sige, please type in the chat box the language that you would like me to use for this event or for this session. English, Tagalog, wag lang po yung mga ibang mga ethnic na pananalita, ha? Ayan, sige nga po. Taglish, Taglish na. Ayan, kahit Tagalog po, ayan. Igorot sa apay mansa. As I said, of course, our dialects, I can only speak Ilocano. One, naimbag na malamkad na kayo amin kakabsat. And I can speak Tagalog and English. All right. So, I would like to begin with the fact that I am happy to be seeing students and would-be, of course, nurses or registered nurses kasi sa panahon na yun, kailangan pa rin po natin, hindi ba, ng mga mangangalaga sa ating mga pasyente. So, sharing from my end right now here in Urdaneta City, Pangasinan, I would be delivering a discussion, right, and rationalization of some questions on quality healthcare. At kung nakikita niyo po ang aking screen, kindly type in the chat box the last word that you are seeing from this slide. Doon lang po sa main slide po. Sige nga, kung nakikita niyo po, ano po ang last word or numerical value na nakikita niyo po sa slide ko. Hindi po tayo mag-proceed hanggat hindi niyo po na-type yan. Sige. Alright, everyone. 2022. Very good. Ayan. Hindi po siya care. 2022 po ang huling numerical value or text na nakikita niyo dyan. Now, syempre po, I'm sure you've been discussing, for example, community nursing, medical surgical nursing, fundamentals of nursing, and a lot more, psychiatric nursing and the like. But this afternoon is quite different, primarily because this subject is under what specific nursing subject? Actually, under siya ng nursing leadership and management. And may I see a heart sign if you're done with nursing leadership and management as your subject for this review?
Sige nga, pakita nga po ng heart sign kapag natapos yun na po ang nursing, leadership, and management. Ayan, meron na daw. Sharon Rose Bernaldez. Okay. How about the rest? So si Ma'am Sharon lang nakatapos. Ma'am Joanna Viana, Miss Jessa Laura Ocampo, Miss Krisha Jane Kapuyan. Kayo po, natapos na po ba niyo ang nursing, leadership, and management? Okay, so if not, then as I was telling you, ito ay bahagi ng nursing, leadership, at management. Specifically, the last component, which is letter C, controlling. O mag-review tayo ng mabilisan. I would like you to type in the chat box directly message to me, mga kapamilya, mga kababayan, all right? So nursing, leadership, and management. Sabihin nga sa akin kung ito ay leader or manager. Ano ulit ang sasabihin? Through the chat box, directly send to me, leader or manager. This person actually control. Is it leader or manager? Sino daw po ang kadalasang nagko-control? Leader or manager? Please use the chat box. Iba-iba. Kala ko pa natapos ng nursing, leadership, at management. Bakit hindi isa ang sagot? Ang sagot dyan ay manager. Alright? From the word manage, kailangan araw-araw makita na perpekto lahat ng nangyayari. Nasa kaayusan. Ganyan. Okay? Kumikita ang kumpanya, for example, or may pinapasok tayong, let's say, profit. However, when we say leader, it has something to do with of inspiring. Okay? Kaya naman pag sinabi nating manager, dyan papasok yung tinatawag nating pod C. Alright? Now, let me type it for you so that I'm making sense. Okay, here. So again, when it comes to management, dyan papasok ang mga salita or mga letrang pod C. Okay, sabay-sabay. Say it with your muted phone microphones. P is for what? That's for planning. O is for what? Organizing, right? And then D for directing. And the last one, controlling. This is what I was talking about earlier. Now, pag pinag-uusapan natin ang planning, dyan lalabas ang mga salitang vision, mission, what else? Vision, mission, objectives, ayan, goals, and so on and so forth, right? For organizing, tungkol lahat yan sa human resource. At para hindi nyo makalimutan, organizing nagsisimula sa letrang O, tao. Kaya lahat ito ay may kinalaman sa management of humans. Alright? At syempre sa directing, dito mo makikita, leadership is observed. Kaya naman kapag may tanong, saan daw mas nakikita at lumalabas ang leadership skills ng mga namumuno, ang sagot ay sa directing because it is where they delegate. And what else? It is where they supervise. People in the exam, delegation and supervision are heavily asked in this part of the exam. So I hope you are getting the point. And then finally, pag sinabi naman natin controlling, it has something to do with evaluation. I'll say it again, evaluation daw ito. Gaano kaganda, gaano ka-epektibo, gaano ka-efficient yung binigay natin na pag-aalaga or serbisyo sa ating mga pasyente. Kaya naman for this afternoon, if we talk about quality, all right, if we talk about quality, it would fall under controlling of the management process, pod C, planning, organizing, directing, and controlling. Okay, quickly, I hope I'm not fast. May I see a thumbs up kapag ako ay nasusundan at nahahabol niyo pa, mga kababayan na boboto sa Mayo. Kapag ako po ay nasusundan niyo pa po, may I see a thumbs up. At kung hindi po ako mabilis. Sige nga. Ayan, si Miss Jody Lynn Cadiao of Aklan can follow. Sino pa? Si Miss Kapuyan ay nakakasunod. Si Miss Tagig, Mary Grace Guillemer. Sino pa? At ang iba pang mga taong bayan na nakakaintindi na ngayon. Alright, sige. Now, utilizing the chat box, I would like us to have a review quickly. Sabihin sa akin kung anong management process ang aking i-discuss na activity. Where would they fall? Again, ang ilalagay nyo lamang, letter P for planning, letter O for organizing, letter D for directing, and letter C for controlling. I hope you're ready. Ang mga sumasagot, sadyang nakakaipon ng mga puntos sa upcoming exam. Yung mga hindi sumasagot at natutulog po, alas 3 na po ng hapon, magkape po kayo para mabuhay kayo at mabuhay ang mga taong bayan. Simulan natin sa unang katanungan. Kapag ikaw raw ay nagmamanage ng mga tao, let's say your staff, all right? In what management process would it fall? Is it P, O, D, or C?
Dalawa pa lamang ang sumagot at ang isa sa kanila ay nakakuha. Very good. Ang tamang sagot ay organizing, letter O. So ibig sabihin ng mga nagkamali, kitang-kita ko ang mga tumatawa at nagkamali, okay lang. There are no mistakes. Just lessons. Sabi nga ng Senator Balita, hindi ba? Ulitin ko yon. There are no mistakes, just lessons. At least ngayon nagkamali ka na, alam mo na ang isasagot sa susunod. Pero wag ulit-ulitin ang mga pagkakamali. Magkamali ka sa ibang bagay. Okay. Next one. Ulitin ko ha, human resource organizing. Paano naman daw, saan makikita o saan nag-emerge ang mga leader sa management process? Is it planning, organizing, directing, or controlling? Sige, sagot mo, Miss Pruto. Ano kaya ang sagot mo, Sir John Lord San Diego, Madonna Alar, at iba pa? Ayan, no? Ang sagot ay directing. Very good. Kasi nga from letter D, it is where delegation and the partner's supervision are being done. Kaya kailangan dyan ng influensya, kailangan dyan ng guidance, kailangan dyan ng inspiration. Kaya ulitin ko, leadership is observed or heavily done in directing phase of management. O last one. Dapat tayo nag-uusap tungkol sa quality health nursing. Saan sa management process magfo-fall ang tinatawag nating quality healthcare. Very good. Controlling. Kaya naman this is the link to your discussion last time. May I introduce myself? I'm Virgo Clemente Lopez, one of the lecturers, definitely, of our nursing program. And thank you, Sir John, for inviting me. And I apologize for those students who were not able to join at 3 p.m. because you were reminded to join at 5. Anyway, this is recorded. I hope you would have a copy or you can obtain one. All right? Sige po, simulan na natin ang ating mga gustong pag-aralan upang nang sa ganon ay inyong maalala sa mga susunod na panahon. Okay, sa unang slide, magbalik tanaw muna tayo, no? Yung totoo ha, ang magsisinungaling na kung babagsak sa lupa at hindi na ulit makakatayo. No, kidding aside, naturo ba ang quality healthcare nung kayo ay nasa kolehiyo o hindi? Sabay-sabay, chat box. Naturo ba ang quality healthcare nung kayo ay nasa kolehiyo or ngayon mo lang nakita parang ano yun? Quality? So parang ISO. Quality so ibig sabihin mamahalin. Quality so ibig sabihin maganda. Ganyan. Okay, merong nag-yes. Meron namang nag-hindi. So yung mga, may little. So may small, may large. Ganyan. Yes po, pero sobrang tagal na daw. Panahon pa ni Rizal, hindi ba? So magbalik na tayo sa nakaraan. So in order for us to see whether we remember the concepts in quality healthcare, I have prepared 5 questions for you and I would like you to write there in your paper right now. Ilagay mo doon, review of quality healthcare. Sige nga, review of quality healthcare at numberan mo ang iyong papel 1 to number 5. Bring out 1 sheet of paper and let's have a quiz. Di ba ganon? Namiss mo ba yan? Sa limited face, sa face-to-face nating pag-aaral. Ulitin ko, review of quality healthcare, then number your paper 1 to 5. So dapat dito, kapag makakakuha ka ng 3 out of 5, ibig sabihin, you have a good background on quality healthcare. However, if you would get 2 and below or worse, wag naman sana 0, ibig sabihin ang review na ito ay talagang para sa iyo at nakatadhana kang naririto. Okay? Handa ka na ba? If you are ready, may I see a party popper from everyone? Ulitin ko yung mga handa na magbigay ng party popper. Yes, Sir Elmar Vicente, you virtually raised your hand. What is it? Sir Elmar? Ito po, pinatawagan po si Sir Elmar Vicente. Please to the ER now. Elmar Vicente, to the ER now. Kasi if you're raising virtually your hand, it means you have a question. Ayan, pa-lower down na lang po ha, para masaya tayo. Sige, eto na. Sabihin sa sarili, kaya ko to. Sabay-sabay. Sabihin mo, kaya ko to. Kahit hindi kita naririnig, ibuka mo yung bibig mo. Ayan, okay. Simulan natin sa unang katanungan. Nakita mo pa lang yung tanong, ganito kasi ang problema sa mga estudyante at mga nag-exam. Pag nag-exam ng nursing, pag buklat ng test booklet, hilong-hilo dahil ang haba ng tanong, ang haba din ng pagpipilian o unang bagay na gusto kong ituro sa inyo, bawal ang tamad. Sabi ng sarili, huwag tamad, sabay-sabay.
Huwag tamad. Kasi pag nabasa mo parang, oh my God, inantok ka na agad-agad, ganyan, tas stress pa, ganun. So ayaw mo na mag-isip, di ba? Kulang yung oxygen na pupunta sa jutak mo, ganun. Kung may jutak ka, ha, i-check mo. Okay. Alright, here we go. Ang tanong ay, yes, Miss Angelica Ramas. Dami nagtataas ng kamay. Bakit kaya? Sige nga. Tingnan natin, meron ba? Okay. Paulit daw mamaya yung sa directing planning. Di ko medyo narinig. Sige, ulitin ko na ngayon habang yung iba nagbabasa. Sa planning, itong planning, organizing, directing, and controlling are the 4 components or processes of management. Sa planning, doon lumalabas yung mga salitang vision, mission, objectives, and goals. Alright? Doon naman sa organizing, para matandaan mo, letrang O. Sa letrang O, kalbo. Di ba ganyan sa mga bingo? Sa letrang O, tao. It talks about human resource. So again, sa organizing, we talk about human resource. Tapos sa directing, letter D, kasi dito ginagawa yung delegation and supervision, it is where leadership is observed. And finally, controlling, dito lalabas ang mga salitang evaluation and quality, kaya naman pinag-aaralan natin ang quality healthcare ngayon. Okay, so given the question, quality improvement can be achieved. Ang daming sinasabi, di ba? Ang sabi natin, kapag tayo nagbabasa ng tanong, we should be able to highlight the most important words. Kaya naman, ito dapat ang iyong mga nabilugan. Ito dapat ang iyong mga natutukan. Mahilig kasi ang mga nagtitik ng board exam, pati yung pangalan ng pasyente binibilugan. Hindi naman mahalaga. Naintindihan? Eto na nga. Quality improvement achieved through participation. May salita pa, example of nurses participation, at yung isang word pa, individual. Di ba? Tayong mga nurse, kanya-kanya tayo ng buhay, tama? Pero pag pumunta daw tayo sa ospital, tayo pa rin ba ay nag-iisa? Sabi nila, no man is an island. So anong halimbawa daw ng ating partisipasyon sa quality improvement? Okay, A, B, C, or D. Let's dissect the options, di ba? Carl method. Kailangan nating magtanggal nung hindi tama, yung nakatatawa, yung walang kwentang pagpipilian. Ang problema sa mga taong bayan, yung natatanggal, yung tamang sagot. Sabi niya, ay, mali ito. Mali ka kasi yun yung maling yun yung tama. Okay, here we go. Letter A. Ang sabi dito, work with others. Tama ba yung work with others? Pwede. Okay, letter B, suggest the process for notifying the pharmacy department. You suggest, is that participation? More likely. Letter C, may nakalagay na salita, participate. So yung mga hindi na nag-iisip, may participate dito, ito na yung sagot, hindi ba? At meron naman nagsabi, change in activities her day from time to time. Kaibigan, tama ka. Kapag sinabi mo yung participation ay katulad din ng salitang participate at may salitang team, ang tamang sagot ay letrang C. Correct. Di ba? Kalain mo yung nag-isip na may participate dito. Ito yung tinatanong. Ito yung sagot. Let me tell you, it's true that when it comes to Palmer questions, basta lahat tungkol sa research, leadership and management, ethics, legal, and then quality healthcare, kadalasan talaga kasi ang problema sa ating mga nurse, yung hindi tayo magaling sa mga salita o yung tinatawag nating vocabulary. But if you know how to point out or to say the synonyms or the antonyms of the words, you will never go wrong. Kaya sanayin ang sarili na umintindi ng mga salita at magbilog ng mga keyword. Kasi madalas ang mga sagot ay nasa tanong na mismo. Ang problema mo nasa harapan mo na kung saan-saan ka pa tumitingin. Alright? So kaya ang tamang sagot sa number 1, ang participation ng isang nurse ay para makipagtulungan. Other term for that sa exam ay collaboration. Umayos ka. Dapat sinusulat mo ang mga salitang ito. Ulitin ko, participation. The other term is collaboration. Pag walang collaboration, hanapin ang salitang coordination. O pag wala ring salitang coordination, hanapin mo yung salitang interdependence. I'll say it again. Participation, we have collaboration, we have coordination, we have interdependence. I hope you have taken notes of those words. At palagi mong iisipin, as a nurse, hindi ka pwedeng mag-function as individual or alone. Kailangan mo ng ibang mga healthcare team. Okay? Kasi yung mga makakakuha ng mali sa number 1, ibig sabihin, you're not used to collaborating with others. Kaya mali ka sa number 1. Okay? Papuso muna kapag nakuha natin yung mga akmang mga bagay na kailangan yung tandaan sa unang bahagi. Sige nga.
Sino sa inyo ang nakakuha ng 1 point? Umiti ka, ganyan. Yung mga hindi nakakuha, di umiti ka lang para hindi halatang mali ka dito. Okay, number 2, mga kapamilya. Umayos ka, number 2 na to ha. The best quality improvement intervention that Nurse Mila can do is which of the following? Alright. Yes, Miss May Kababat. Ano yun? Ay, gusto mong sumagot, Miss Kababat? Eto na nga. Sorry, hindi ko kasi kailangang sumigaw. Kaya control yung boses ko. Okay lang ba? Okay lang ba yung boses ko? Kayo yung nakikinig sa 101.9 for lifetime check. It's already 3:25 in the afternoon. Time check is brought to you by Kaping Barako. Sige na nga, eto na. So ano yun ba yung mga kailangan natin i-highlight sa pangalawang tanong? Ang tinatanong yung best quality improvement intervention. So sa lahat sila tama, pero ang hahanapin natin yung pinakamaganda. Alright? Yung pinakaakma. So ito yung pagpipilian daw. Wait, balikan ko. A, maintain ongoing informal communication with staff. Tingnan mabuti. Pag sinabing informal communication, ito yung parang kwentuhan. Ito yung parang conversation. Halimbawa, napadaan ka there's a station, tapos, oy, kamusta ka na? Oy, kamusta na yung pasyente dun sa kabila? Ayan daw, informal communication. Alright? Chit-chat or sa mga nasa barangay or nasa mga probinsya, mga marites. Ganun. Okay. Letter B. Ang option B ay analyze patients, complaint record. Sa Tagalog, kailangan mo ring pag-aralan. Bakit nga ba nagreklamo yung pasyente? Alright. Pwede ba yun? I don't know. Letter C. Interview staff individually and in groups. So kailangan mo daw kausapin ang iyong mga staff na isa-isa at syempre per grupo. At panghuli, recommend increase in salary. Ang mga sumagot ng letter D, utang na loob, mga mukhang pera. At hindi naman natin masisisi, hindi ba? Ulitin ko, ang mga sumagot ng letter D, sadya namang pera ang habol sa profesyong ito. Sino bang hindi ba? But look, listen carefully. The exams in the boards actually indirectly measure and find out anong klaseng tao ka. Kaya yung mga sumagot ng letter D, mukha ka bang pera? Ibig sabihin, ito lang ba ang gusto mo? Mali ang letter D. So kung mali ang letter D, anong tamang sagot? Tingnan mabuti, mali ang A, mali ang D. Dalawa na lang ang pagpipilian. Umayos ka, isulat mo sa iyong papel. Alam mo yung feeling na dalawa na lang yung pagpipilian mo pero hindi mo pa rin alam ang tama. Di ba ang hirap mabuhay? Yung 4, tinanggalan ng 2 para, kasi pag 4 pa lang, 25% lang yung chance mong makuha yung tamang sagot. Tinanggal ko na yung 2 dahil pinaliwanag ko na. Tapos biglang 2 na lang, hindi mo pa rin alam ang sagot. So anong gusto mong tulong ang kailangan mo? Naibigay ko na lahat. Okay. Sige. Pag-nod ka nga ng 2 beses kapag mayroon ka lang naisulat na letra. Come on, mag-nod ka ng 2 beses. Huwag ka lang masyadong mag-nod pababa. Baka mamatay ka. Hanggang dito lang. Okay. So ang tamang sagot, B or C. Anong mas mahalaga? Yung complaint na kailangan mong pag-aralan o yung pakikipag-usap mo sa iyong mga staff? Sige nga, ang tamang sagot dyan ay letter B. Bakit? Listen carefully. Isulat mo kung kailangan. The best indication of quality is customer satisfaction. Ulitin ko yon. The best indication of quality is customer satisfaction. Basta kalimutan mo na lahat. Huwag lamang ang mga salitang customer satisfaction. Katulad kapag bibili ka ng bag. Katulad kapag kakain ka somewhere. Hindi ba? Tatanungin ka, how was the food? How was our service? Then that's the only time that we can say there's quality service. If the customer said, it was nice. It's good. It's delicious. Diba ganyan? So katulad din sa pag-aalaga sa ospital, kailangan ma-fulfill natin yung pangangailangan ng ating mga pasyente. Kaya naman kung may complaint sila, this is a concern in quality. However, it might be a concern, but it is an opportunity for us to do more, to be better, to be the best through quality healthcare. Papuso muna kapag maliwanag ang mga unang bagay na nabanggit ko sa first 2 questions. Sige. Miss Madonna Alar, okay ka ba ma? Sige, next tayo. Sino na ang mayroong 2 puntos? Yung 0, normal. Okay? Kung wala ka pang puntos, normal pa lang. Pero 3 na lang ang natitirang item. Ang sabi ko, pag hindi ka nakakuha ng 3, ibig sabihin talagang hirapan kang mag-alala. Pero kapag may 2 points ka na, sana lang para ikaw ay pak na nakakaalala ng mga
pinag-aralan mo ng kolehiyo. Number 3, using the PDCA cycle as a model for defining most of the work processes, alin daw sa mga sumusunod ang hindi? Madalas, hindi mo nakikita yung mga salitang except. Hindi ba? So, ang hinahanap natin dito ay ano raw yung hindi kasama sa PDCA. O isulat mo na ang 4 na letra. PDCA. This is different from the planning, organizing, directing, control. Iba yun ha. Ito ay isang quality tool or model. I'll say it again. PDCA is a quality tool or model by Deming. Sige, mahilig kayo sa pagsusulat ng mga pangalan. Kaya isulat natin. Pag tinanong kayo, sino ang nag-propose ng PDCA? Si W. Deming. Ayan, isang management expert. Kung saan sabi niya, kailangan daw natin ng isang susundin natin na proseso para masiguro na may kalidad ang ating mga ginagawa. Pag sinabi natin letter P, that is plan. Okay, magplano para makasiguro. Yung letter D, do, gumawa. Alright, mag-propose. Letter C, check, siguruhin. Or tingnan mo kung ito ay maganda. At panghuli, hack, isakilos mo or gamitin mo yung iyong nakita or nalaman na solusyon sa problema. So once again, pag pinag-uusapan ang PDCA cycle, ang pangalang tatandaan dyan ay si W. Deming. At pag sinabing PDCA, that's plan, do, check, and act. If we say plan, find the problem. Ano ba yung problema? Know the problem. Ang problema, yung problema mo, hindi mo alam solusyonan, hindi ba? Or minsan ang problema mo, ikaw mismo. Kasi sabi mo, mag-review ako today. Tapos yung umaga, naging hapon. Sabi mo, ay, hapon na mainit. Mamayang gabi na lang. Tapos yung hapon mo, naging gabi. Yung gabi inantok ka, wala kang nagawa sa buong araw. Sa'yo, marami pa namang araw sa susunod na linggo na ulit. O, di ba? Sinong problema, di ba ikaw? So now, do, ano ngayon ang gagawin mo? Suggest solution. O pag sinabi natin do, hindi ka kilos ha, kundi it means to say that you have to find solution. Alright? It means that implement in a small scale. Parang trial and error ba? Halimbawa, dahil hindi ako makareview, anong gagawin ko? So, unti-unti, imbes na isang upuan kang mag-aaral, yung 100 items daw, hati-hatiin mo para may matapos ka sa isang araw or kada araw. Yun daw yung solusyon mo. So, ibig sabihin yan, you try to make it sure na mag-work ba siya. So, parang trial and error. Okay? Trial. This is the trial phase of the solution that you are proposing. Sa check, it means to say, people, the other term for check sa ibang libro ay study. So minsan yung W. Deming cycle, PDCA, or tinatawag din natin PDSA. Kasi yung C na check, nagiging study na S. Alright? So in here, it means to say that collect data. You have to collect data about what? Regarding the solution. Is it effective? Is it effective? Meaning yung ginawa mo ba na paghati-hati nung iyong mga sasagutan or babasahin ay epektibo? Ngayon, pag ang sagot ay yes, that's the time you go to act. However, kapag yung sagot mo ay hindi naman epektibo, babalik ka ulit sa plan or rather sa do at mag-isip ka ulit ng solusyon. So the act becomes the utilize the solution in a large scale. Ibig sabihin, you already implement the solution. I'll say it again, this is the PDCA cycle by Deming para maging makalidad yung ating mga ginagawa. Or simply, your tasks at home. So plan, alamin ang problema or yung concern, do, mag-suggest ng solution, and then implement sa small scale. Or ibig sabihin, imbis na sa buong hospital, trial muna, sa emergency room muna. Kapag epektibo doon at sinabi sa check and study na, effective ito, that's the only time you go to act, gawin sa buong hospital. Ladies and gentlemen, that's the PDCA cycle by W. Deming. Kapag maliwanag, please, gumanan ng ulo, left to right, sabay-sabay. Ang hindi gagalaw na mas stroke, ayusin. Okay po ba? Sige. Ang tanong, nag-explain ako, masasagot mo ba yung katanungan? Ang problema, minsan nag-discuss ka, sabi niyo, naintindihan ko. Pero nung transform na tanong, hindi mo ulit naintindihan. Sige nga.
Now, number 3, I would like you to write in your paper, anong sagot mo? Is it A, B, C, D? Alin daw dito ang hindi natin pinaggagamitan ng PDCA cycle? Sige, pag hindi mo alam, hulaan mo na. So we're looking for the negative answer. Alright. Ang tamang sagot, mga kapamilya, ay hindi. Okay, ang tamang sagot ay walang iba kundi letter. Oh, wala pa rin. Okay. Tama ba na nag-a-analyze tayo doon sa PDCA? Yes. Kasi di ba nag-iisip ka, gagawin ko. Ano yung problema? So yung needs analysis is correct. O isulat mo na doon, people, uses. So ibig sabihin, uses. Okay, uses. Isa sa mga use ng PDCA is needs analysis. O, sinusulat mo ba? Di ba minsan napansin mo, sa pagsagot ng mga tanong, nakakagawa ka ng notes. Ang problema mo, feeling mo lang, sumasagot ka. Yun pala, pag sa pagsasagot mo ng mga test questions, nakakagawa ka ng review eh. Anyway, so yung number 1 na gamit ng PDCA, alright? PDCA ay yung letter A, which is hindi yung maling tinahanap natin dito. O yung letter B, ang sabi, overall strategic planning. Nagpaplano ka ba sa PDCA? O, di ba? Yung ano yung una, letter P, plan. E di, color. Okay. Number 2 is strategic planning. May planning na, di ba? O, dalawa na lang ang pagpipilian. Is it C or D? Alin sa dalawang yan ang hindi natin pinagagamitan ng PDCA? People, di ba, may evaluation at goal setting. Anong sabi ko kanina, yung goal nasa plan, yung evaluation nasa control or nasa study or check. Kaya naman, people, yung number 3 is goal setting, which is the plan, and yung evaluation, which is the check or study. Therefore, ang tamang sagot na exemption sa pinagkagamitan natin ng PDCA cycle ay letter D, delegation. Kasi yung delegation saan makikita? Sa P, sa pod C ng management process. Nakuha mo ba? Sabi ng iba, na-discuss kanina yung delegation? Oo, nakatulog ka lang. Okay. Mga kapamilya, yan ang tamang sagot. I hope nakakasunod ka pa. So ang exemption sa bahaging ito ay letter D. You don't delegate in the PDCA cycle, but delegation is done where again? In the pod C management process. Meron ka na bang 3 puntos? Kung wala ka pang 3 puntos, sana naman huwag kang ma-zero. 2 na lang ang natitirang stock question. Alright, number 4. Wait lang, mag-check tayo ng nasa chat box kung ano mga pinagsasabi ng mga tao. 2 pa lang daw ang kanyang nakuha. Yung iba, 2, lol. Ano daw yung lol? 2 points, 2 points. Yung iba, 1. Yung iba, naka 2 points na ako, sir. So naka 2 points ka, hindi ka na mag-iisip. So pag naka 2 points ka, hindi ka na magsasagot. Eto na nga. Number 4. Okay. It's an approach adopted by quality circle. Isulat mo. Come on, isulat mo dyan. Quality circle. Anong sinusulat mo? Quality circle. So pag sinabi natin quality circle, ibig pang sabihin perfect na bilog. Yun ba yun? May bilog, na hugis itlog. Di ba? Yan yung sesyonan mo kapag ikaw ay magboto na sa Mayo. Yun ba yun? No. Pag sinabi natin quality circle in quality healthcare, it means group of people or employees who advocate for quality. I'll say that again. Quality circle would be group of people advocating for quality. Meaning sila yung mga quality champion. O pag ayaw mo yung quality circle, ang other term niyan, quality champions. Kaya naman, pag ikaw ay nasa hospital, tapos sinabing, member ka ng quality circle, ibig sabihin, mataas ka. Ibig sabihin, alam mo yung proseso. Ibig sabihin, sumusunod ka. Ibig sabihin, nakakagawa ka ng tama. Ibig sabihin, nakakakita ka ng mali na itinatama mo. Yun ang quality circle. Kaibigan, patingin nga ng thumbs up kapag gusto mo maging bahagi ng quality circle o gusto mo lang maging circle. Sige. Pag ikaw ay magiging RN na, which is anytime soon, gusto mo rin ba maging bahagi ng quality circle? If you want, then you yourself should know how to follow, how to become consistent, how to become committed to do the right thing and do things right. Ang dami kong sinabi.
dapat tama ang yung mga ginagawa. Kasi ikaw yung nakakakita ng, uy, sira na yung bed, baka may ma-aksidente, ayusin. Ganun. O, out of stock tayo. O, yung kwan ganito, ganyan. O, lahat dapat nakikita mo. Ganon ang quality circle. Pero kung ikaw yung walang pakialam na, wala akong pakialam, you cannot be part of the quality circle. So kapag may tanong, who advocates for the quality culture in the hospital? Ang sagot, quality circle or quality champions. Tandaan mo yan. Maliwanag, kapag maliwanag, tumango ka ulit ng isang beses. Ready, go. That's John. Okay. O yung Miss Gimeka Marie Claire, giyang 2 beses ka na ganon. Ulitin mo, isa lang. Ito na nga. So, ang sinasabi, alin daw sa mga sumusunod ang dapat nating gamitin para sa time management? O people, sulat mo, time management. Isulat mo, time management. Anong sinusulat mo? Time management. Ngayon, pag sinabi natin time management, okay, ang dami kong sinasabi, sulat ko din dito. Wait lang guys. Okay, here. Time management. Ang time management, ang goal natin dito ay efficiency. Ulitin ko, efficiency. Sorry, wrong spelling. Basta efficiency. Pag sinabi natin efficiency, mga kaibigan, it means accomplish more in less given time. Sa Tagalog, mas marami kang nagagawa sa mas kaunti or maliit na panahon. Sa Ilocano, nagado tinaramid mo nga, 5 minuto lang nagtakter-accreditation station. That's giant, okay? So now, what are the ways? Achieve through division of labor or division of task. Kasi kapag nahahati-hati yung ating task, people, mas marami tayong nagagawa. So yan ay nakikita sa functional nursing. Dami ko nang tinuturo. Pag sinabing functional nursing, tayo, mga nurse, may kanya-kanyang trabaho. Halimbawa si Virgo o si Verdugo, taga-bigay ng gamot. Si Kulasa, taga-bedside care. Si Dominador, taga-charting. You know what I mean? Si Christopher ay taga-kuha ng vital signs. So it means to say, we all have our tasks to be done. So kung yan lang yung gagawin mo sa ng pasyente, it would be efficient. And that's done through division of labor or task, which is a feature of a functional nursing. All right? So ngayon, what are the strategies to achieve time management? In general, number 1, do not procrastinate. People, please check the spelling. Hindi siya procrast, procrastinate. Do things now. Hindi yung, tamad pa ako, mamaya na lang. Di ba ganun? Magpapasa ako ng message, pero mayoko pa, gutom ako. Di ba ganun ka? Number 2, it means that reasonably say no. People, look, maghihindi ka? Ibig sabihin, pag inutusan ka ng supervisor, sabihin mo, no. Hindi. Ang ibig sabihin ng reasonably say no, it means you prioritize. People, this is the best answer. Prioritize tasks. Kasi pag yes ka sa lahat, you're a yes man. People, listen. Yes man ka na. Yes man. Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. Tapos hindi mo naman pala nagawa. You would be ineffective, correct? And it means to say you are prone to committing mistakes. So sabihin mo, can I get back to you? I'm sorry, my hands are full right now. I have a lot on my plate. Can I get back to you? Ganun. So people, these are the strategies for time management. Ulitin ko, ang goal ay efficiency, mas maraming nagagawa sa kakaunting panahon at yan ay nakikita sa functional nursing. 2 strategiya. Number 1, huwag kang magsasabi na bukas na lang, gawin mo na ang magagawa mo. Pangalawa, prioritize tasks. Okay, kapag nakakasunod, may natututunan? How about giving me a heart sign, please? Sige, tignan natin. Okay, husay. Okay. So balikan natin yung aking tanong. Ang dami kong sinasabi, hindi pa natin nasagot. So ano yung ginagamit daw natin para ma-manage yung time natin? Sige nga, sulat. Number 4, what's your answer? Come on, A, B, C, and D. I'm sure meron kayong mga salitang hindi alam dyan. Yung iba, ay parang process flow chart. Kasi yun ang naririnig ko minsan. Parang familiar sa akin yung process.
Ay, hindi, radar. Kasi di ba, kapag yung radar, parang alam mo kung saan ka pupunta, saan ka papatungo, kaya radar siguro ang sagot. Okay. Ang tamang sagot, mga kaibigan, ay letter. Ang sagot is letter D, Gantt chart. O, makinig na mabuti. Lumabas ito ng mga nakarang exam. Pag sinabi kasi natin pre-chart, it's like plotting, alright? Radar chart, it means yung mga multifactorial o kung isipin sa research yan or sa process. Yung process flow chart is yung parang pag nagpunta ka ng PRC, gano'n, or nagpunta ka ng saan ba to? Sa BIR, di ba pagpasok mo, step 1, di ba Kasjay? Step 2, step 3, process flow chart yon. So, ang tamang sagot ay Gantt chart. Pag sinabi natin Gantt chart, people, ilang T ang meron sa Gantt chart? Anong 2? Gantt chart ko na. Dalawa lang ba? Tingnan mo nga. Tignan mo mabuti. Di bumagsak ka na pag ganun ang tanong lang. 0 ka na agad. Ilang T ang meron sa Gantt chart? Sabi ko. Di ba? May isa, dua, talo. Di ba? 1, 2, 3, tatlo. So in order for you to remember Gantt chart, sulat mo, Gantt chart. Yung isang T doon, time management. Di ba? Gantt chart, time. Trace tasks. Okay, so it means to say, ito ang mga tatandaang mga T sa Gantt chart. Gantt chart. Or more likely, it's all about time. So this is to trace or to track tasks. What about the task? The status of the tasks. Ayan o. People, tignan mabuti. Gantt chart. Huwag kang mawawala. Huwag mong kalimutan ang tatlong T. The time, which is also part of to trace, to track tasks. Ano na ang status nun? Papuso kapag nabalid, mas madaling intindihin yung Gantt chart ngayon. Okay. So, yan ang sagot. Utang na loob. Isa na lamang. Hello, baby Charlene Ariola. Hello, baby boy. Ang talino mo naman. Naintindihan mo ba yung tinuturo ko? Hello, hello, hello. Ayan di ba? Ang pinakabatang estudyante ko ngayong taon na ito ay ang baby na yan. Sige nga, pag-recitin mo nga siya, Miss Charlene. Masarap ba, Miss Gian, yung kinakain mong piato? Sana naman nakakapagpadala ka, di ba? Alright, so ulitin ko ha. Gantt chart, time, trace, track the status of your tasks. Okay? For the last one, people, isa na lang to, sabihin sa sarili, sana makuha ko yung panghuli, sabay-sabay. Sana makuha ko yung panghuli. Number 5. Maraming ganito sa exam. This is what you call select all that applies or SATA or tinatawag na chicken and feather tests. Alright. So ang tinatanong, alin daw sa mga sumusunod ang kinakailangan natin o kinakailanganan natin ng quality improvement? Select all that applies. Bibigyan kita ng 20 seconds. 20 seconds, start now. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alright, time's up everyone. Meron ka na bang sagot? So tandaan lagi na pag sinabing quality, may aayusin ka or may ipagpapatuloy ka. Listen, quality means yung mali, yung pangit, baguhin. Yung maganda, ituloy-tuloy at pagbutihin lalo. Ganun lamang ang basic rule ng quality. Ulitin ko. Those that are good, those that are working, efficient, effective, continue. Alright? Pero yung mga hindi maganda, stop. Or change. Or innovate. Yan yung mga start ng tatandaan. Quality improvement, continue, innovate, change, sustain, maintain. Simply maintain and sustain what is good. What's not, change and innovate. That's it. So yung sa patient's fall or injury, may kailangan ka bang ayusin dyan?
naman, hindi ba? Siyempre, para hindi na sila mahulog, kailangan mong magkuhan ng side rails, correct? Or magkaroon ka din somehow ng pulisiya sa infection para hindi mag-spread in the context of the ongoing COVID-19 pandemic. Kailangan may mga protocol dyan, di ba, na dapat nagagawa pa rin natin. Safety in connection to number 1. Pressure ulcers kasi hindi na-move yung pasyente. So all of these are opportunities for us to implement quality improvement. Therefore, ang tamang sagot ay, wala nang iba kundi letter D. Sabi ng iba, sabi ko na nga ba sa mga ganitong tanong, all is the right answer. But not all the time. Listen, in SATA or select all that applies, it is not always that all is the right answer. Pero kung wala ka ng time, ito lang naman ay personal kong suggestion, no? Kung wala ka ng time, sige, yun na lang ang sagot mo. Pero kung may time ka pa, basahin mo, ha? Sige, tumango ka ng mga 5 beses. Ready, go. Nagbilang. Di ba, miss ka po yan, rock and roll. Okay. Anong kinakain mo? Pandesal. Ano yan? Miss ka po yan. Ano yung kinakain mo? Ay, pandesal. Sana, padala naman dito. Okay. All right. So, at the end, ano ang nakuha mo? Please send me your score. Hey, may 4 points. Ang cute ko raw. Cute? Di ba maganda? May 3, may 4. May naka 5 pa? 4 points. Meron, sabi ko, points ang nilagay. Smiley. Ibig sabihin 0. Ganun ba yun? Yahoo! I have 2 points. Proud na proud, 2 points. At least hindi 0, di ba? Okay, very good. Okay, so yung mga nakakuha, at least you know now, na di ba nakaka-boost ng moral na, galing ko, palain mo yun. Nasagot ko, ganyan. Yung mga 0 naman, kailangan kong makinig dahil wala akong nakuhang tamang sagot. So now, let's begin. Magsisimula pa lang po ako. Okay lang po ba? Okay. Let's now proceed with quality. So pag sinabi natin quality, mga kapwa-nurse, ang tatandaan dyan mga salita ay ang salitang excellence. So pag walang quality, hanapin ang salitang excellent. Di ba? Miski ang masarap yung yung you know what I do appreciate, no? Yung mga naka-turn on yung camera. Yung iba, naka-close. Bakit? Ang hindi magpatingin nga, hi Miss Girly Joson. Nasa hospital po kayo. Hi po. Ingat po kayo dyan sa hospital. Okay. Tingin yung iba. Si Sir Joy Pasco, init na init. Sir Joy, pangalan mo ba yan? Sir Ralph Oscar Vista. Ano po? Saan po ang ating lakad? Sir Ralph Oscar. Sino pa? Miss Lady Diane Roman. Di ba? Madam na madam. Naglinis na po ba yung katulong natin, Miss Lady Diane? Sino pa ang nakikita ko? Wala na. Sige. Alright, let's move on. So, again, excellence. Pag wala namang excellence, hanapin ang salitang standards. Okay, sulat mo standard. I think most of the lecturers have already mentioned about the word standard. Pag sinabi nating standard, it means minimum requirement. Ulitin ko. Standard is a minimum requirement. So, pag sinabing minimum, yun lamang yung at least ma-meet mo sana. Okay? May tanong, what is the standard to become a nurse in the hospital in the Philippines? I'll say it again. Use the chat box. What is the minimum standard or minimum requirement for a person to practice nursing in the Philippines? Come on, everyone. Use the chat box. What's the standard? Very good. License or dapat RN ka. Yung mga sumagot ng licensure, yung sumagot ng exam, ano to? So, pag nag-exam, pwede na mag-nurse. So, siyempre dapat nakapasa. Hi, Sir Earl Gerard Pagatpat. You look young. Sir, kwan po ito para po sa review ito ng nursing, hindi po pang junior high. I'm kidding. Okay. Sige na. So, the standard is for you to be a licensed professional or registered nurse. Okay? So, tanong ko, pwede ka bang bumaba sa standard? Sige nga. Ganito or ganyan. Show me with your head. Pwede ka bang bumaba sa standard? Meaning, underboard ka. I mean, ideally, pwede ba? Hindi. Pero pwede ka bang tumaas sa standard? Meaning, hindi ka lang nurse, hindi ka lang RN, master's degree holder ka pa, PhD ka pa, naging doktor ka ba? Pwede ba yon? Yes or no? Come on. Yes naman. Okay, good.
So, we have also the word consistency. O makinig ha, ang quality, masasabi lang natin masasabi lang natin quality kapag consistent. Kaya kapag may jowa ka ngayon, or may nanliligaw sa'yo, tapos sweet siya ngayon, sa susunod, hindi. At ano mo yun, pababa or nagpapalit ang kanyang mga ginagawa. Hindi yun quality. Kaya umayos ka ha. Kasi ang sinasabi natin may kalidad, consistent, na alam yung ginagawa at yung knowledge na ta-transform sa practice. Hindi lang puro jutak, meron ding kamay, meaning may paggawa. Hindi lang puro salita, may action. Okay, so consistency is another keyword. Next, maliban dyan, nabanggit ko na kanina na ang kalidad ay nakikita higit sa lahat sa pamamagitan ng customer satisfaction. Alright? I was already able to mention this a while ago. Sir Rainiel Bayodok, kumusta naman? May naisulat ka na ba sa iyong notebook? Di ba? Laki ng notebook ka. Ano pong labas ng wedding dyan? Next tayo. Alright. Okay, nakuha na po ba yung mga word? Excellence, standards, consistency, satisfaction. Pag itong mga to ay lalabas sa pagpipilian about quality, if you're being asked what is it, yan ang tamang sagot. Alright? Next tayo. Sir Frederick Sanchez, okay ba tayo, sir? Pwede na po ba tayong mag-proceed? Okay, here we go. So meron tayong elements ng quality healthcare. At I'm sure alam nyo na to, meron tayong structure, process, and output. Or yung tinatawag nating SPO. Meron po bang police dito? SPO1, SPO2, SPO3, ganyan. Or meron tayo nung sa mga gases. Okay, anyway. So structure, process, and outcome. Isa-isayin natin. Pag sinabi natin structure, ito lahat ay resource. I'll say it again. Structure, lahat ng gagamitin natin. Or simply, ito yung input, yung kakailanganin natin sa paggawa. Kakailanganin natin sa pagsisilbi. Alright? Okay, so again, that's a structure or simply input resources. Halimbawa, ang tao ba ay resource? Yes, nabanggit ko kanina under organizing. Lahat ng mga cotton ball, lahat ng mga, okay, let me discuss that. Here, 8 M's. 8 M's. Diba yung mga kailanganin mo? Management of resources. Number 1, nandyan ang manager o resource yon. Kasi siya yung leader, siya yung head, or siya yung leader. Okay? Ulitin ko, 8 M's. This is the management of resources. There you go. Kaya pa ba, Lenny Chato? Sakit ang mata? Okay. Number 2, we have, of course, kapag may manager, syempre, merong mga inuutusan, manpower. These are the staff na dapat qualified, nakamit syempre nung standard. Pero dun sa manager, kailangan dito ay syempre effective and efficient. Dapat yung ating manager dyan. Okay, next one, we have, of course, number 3, we have money. People money is one of the important resource. Ito yung tinatawag nating budget. Kasi kung walang budget, paano makakapagpa-training? Kaya pag may tanong, paano tayo magpapatraining? Ano yung importante kailangang ayusin? Yung goal, yung purpose ng training, at syempre yung budget. Kasi para malaman kung ilan yung dapat aatin. Right? So this is an important resource. Pag sinabi kong important resource, kasi syempre, it might make or break the hospital. Syempre kung walang pera, paano ka makakapag-hire ng additional na nurse? Correct? And so on. Number 4, syempre nandyan ang ating tinatawag na mga materials. People, pag sinabi ng materials, lahat yan ay supplies. People, listen carefully. We have what we call, anong term na yun? It means to say that you maximize them. Maximize use and minimize wastage. Kasi sayang, lalo na sa mga pampublikong hospital, people, ha? Yung mga nasa pampublikong hospital, pa nagkamali ka, sayang, imbis na pakapunta pa dun sa pasyente na nangangailangan dahil nagkamali yung nurse, wali, nasayang, kulang na material. So again, in materials or supplies management, you have to maximize use and minimize wastage as much as possible. Kaya nga sa ibang public hospital, gumagamit pa sila ng mga kasagyang mga bagay-bagay. Nagiging resourceful sila.
Number 5, we have what we call methods. Pag sinabi naman nating method, mga kapatila, it means these are the approaches, all right, na ginagamit natin. For example, we have case nursing, ganyan, it means 1-to-1, 1:1. We have functional nursing, ganyan, and a lot more. So ito yung mga tinatawag nating case method din. Case method, pamamaraan ng pag-aalaga. Okay? Number 6, we have method, manager, manpower, money, materials, method, and then Mother Nature. All right. So pag sinabi naman nating Mother Nature, mga kaibigan, there's something to do with our environment. So kailangan dito, mayroong sustainability. Siyempre, papasok dyan yung you need to make it sure that malinis yung hospital. Dapat yung mga kalat, yung waste ay natatapon ng maayos. Okay. One thing is about moment, okay? Pag sinabi naman natin moment, kantahin mo lamang yung kanta ni Eric Santos. So, sabay-sabay. Give me, ano ba yun? Paano ba kantahin? One moment in, sabay-sabay. Time, very good. So that's something to do with efficiency. I'm missing one more word. Okay, yes. Number 8 would be machines. So wag malilito, these are different from materials. When you say machines, they are what we call, they are being purchased, utilized, and refurbished. O people, di ba ang hirap ng ginamit na salita? Refurbished. Ano daw yung refurbished? Repaired. O, yun lang naman ang gustong sabihin, bakit kailangan refurbish pa? Wala lang, gusto lang ng BON para tignan kung marunong kayong mag-isip ng mga ibang word. Ayan, so purchase, utilize, and refurbish. For example, these are fixtures, okay? Fixtures. O yung mga material na ginagamit, ganyan, halimbawa yung mechanical ventilator, gano'n. Balikan ko lang yung money, no, sa budget. Balikan lang natin ng bilisan. Huwag kalimutan yung tinatawag nating remuneration. Ulitin ko. What's the word? Remuneration. Again, remuneration. It has something to do with compensation. Spelling, compensation. Once again, ang hahanaping salita na kasing tulad ng remuneration ay compensation. Ayan, na dapat competitive for your staff to be motivated. Though again, beyond the money yung commitment ang kailangan, pero syempre kailangan din natin ng kapirahan para mabuhay. Hindi ba? So yan lahat ang nasa structure. 8 M's, manager, manpower, money, materials, method, Mother Nature, one moment in time, and machines. Alright, pag nakuha mo lahat yan, pakipakita sa akin ang 8 gamit ang iyong mga daliri. Sabay-sabay. 8. Ayan, very good. Okay. Nasulat niyo po ba lahat? I hope so. Okay, great. Let's move on. Sorry, natanggal ko na. Okay, let's now proceed with the other one. Pag sinabi naman nating process, sumasagot sa tanong na paano. So may step by step dyan. Pag walang process, ang other term ng process ay procedure. I'll say it again, other term for process would be procedure. Paano natin gagawin? Paano natin isa sa kilos? Alright, there we go. And then finally, so kapag meron na tayong structure, meron na tayong procedure, did we succeed or did we successfully do it? Nagawa ba natin? Goal met, goal partially met, goal unmet. So dito lalabas ang mga salitang results. So, na-deliver ba natin yung service? Gumaling ba yung pasyente? Lumabas ba ang pasyente sa hospital? Because our goal is to make our patients become well again, become independent, and of course, be discharged from the hospital. Ito lang siguro yung lugar sa buong mundo na mas gusto natin umaalis kaysa yung dumarating. Kasi it means to say that if we accept patients, maraming magkakasakit. But if we send them home, it means to say that they are well. Kasi yun naman ang goal natin. So that's outcome. Okay? Or pag walang outcome, ang other term niyan ay outputs. Okay? Sir Lacaden, Elaine, kayo po ba yan? Elaine Lacaden. Gusto ko yung babae yung mga pangalan ng taong bayan pero mga lalaki yung mga nandun. Ano ba mga proxy po kayo? I'm kidding. Oh, di ba? Hello, Miss Rose. Miss Villanueva. Okay ka ba dyan?
Nakita ko yon, pero hindi ko sasabihin kung anong nakita ko. Ma'am Rosel, secret lang natin yun. Papasa ka sa boarding exam, tapos balikan mo ako. Sabihin ko yung nakita ko. Tuwang-tuwa ako. Appear tayo, Miss Rosel. Come on, bilisan mo, mag-appear tayo. Mag-appear tayo. Ayan, perfect. We're good friends now. Now, let's move on to the next. This time, I would like you to tell me or classify through the chat box kung ano ang mga ito, structure, process, or outcome para masiguro natin na alam mo ang pagkakaiba. Ulitin ko ha, use the chat box and tell me what. Okay, anong pinagkaiba ng case nursing sa case method? Yeah, thank you for the question. When it comes to case nursing and case method, okay, actually, wala naman. Pareho lang sila. It means say 1:1, right? 1:1, meaning this is the oldest form of methodology of delivering, of course, our patients, delivering care to our patients. For example, ang case nursing at case method ay nakita saan? Actually, sa tinatawag nating OR, kung saan kailangan, not OR, rather sa ICU, intensive care unit, where our patients really need to be monitored from time to time. So usually 1:1 yan. Okay? So that's case nursing or case method. Sir Elmar, was I able to answer? Nasagot ko ba yung tanong mo, Sir Elmar? Saan si Sir Elmar? Okay, Sir Elmar, type sa chat box kung nasagot ko yan. Okay. Now, let's move on. Okay, yung sinasabi yung 1:2, depende na yun sa rule, syempre institutional policy. But ideally, case nursing or case method would tell us 1:1. Okay, so here we go. Chat box, please. Okay. So may naka-assign as NA, that's also good. So mixed method kayo. So pag sinabing may mixed method, or rather no, meron kayong skill mix rather. Skill mix. Listen carefully. Pag sinabing skill mix, may professional nurse at may nurse attendant or nurse assistant. Okay? Ang tawag doon, skill mix. Or the other term would be skill mix. Sa skill mix, yeah. It means to say that mayroong main na nurse at mayroong siyempre support. Okay. Here we go. What about in agency setting? Is it structure, process, or output? Come on, everyone. Agency setting. What is it? All right. So that is structure. Siyempre yung lugar, environment, right? Next one. How about diagnosis o lumabas na process? Diba sa pag nag-diagnose ka, may step yan. Tatanungin mo, okay, how do you feel today? You have a pain, all right? Can you rate it? 1 being the lowest, 10 being so painful. Diba ganun ka? So process yan. Next one, how about this? Plan of care. Plano daw muna. What is it? Okay, process. Siyempre, pagpaplanuhan mo, di proseso. How about human resources? Resource. Structure. Good. Next one, equipment. From the word equipment, that's also structure under machines or, machines. Next one, supplies under materials. Structure. Bilisan na lang po natin. 4:00 na po ng hapon. Next one, feeling of being cared for. Feeling. So ito ay resulta, outcome. I like the service. Outcome yun. So may quality ba? Yes. Prioritization. How about this? When you prioritize, is it structure, process, or output? That's actually process. Kasi di ba, you have to check alin siya nga mauuna. At ang prioritization ay equity. I'll say it again, prioritization has something to do with equity. Give what is due to someone. Hindi siya equality kundi equity. You need to make it sure sino yung mas nangangailangan at the moment. Kailangan unahin, for example. Alright? Next one, care satisfaction o wala nang iba kundi outcome. Di ba? Kasi resulta na yan ng care natin. Next one, problem solving. That's process, finding solutions, like in the PDCA cycle by Deming. Alright? Next one, ADPI. Diba ang ADPI ay nursing process. Diba? I like, miss ka po yan. Ulitin mo nga yung ginagawa mo. Nursing
process. All right. Next one, improvement of patient's condition. O, gumanda raw yung kondisyon ng pasyente. O, the outcome, hindi ba? Okay, we have also another one, positive image of agency, meaning maganda ang tingin ng ibang tao sa ospital. Halimbawa, magnet hospital. I'll say the word again, magnet hospital. Pag sinabi ang iyong hospital ay magnet, from the word literally magnet, you attract more customers. You attract more patients to go to your hospital to seek for medical services. Ibig sabihin, maganda yung hospital mo. Ibig sabihin sa area, you offer the quality care. Kaya nga, magnet hospital. So I hope later on, kapag nagtrabaho kayo sa hospital, ang pagtatrabahuan nyo ay tinatawag nating magnet hospital. Alright? At sana ma-magnet din kayo. Okay? Or ma-hire at that point. That's the outcome. Alright? And next one, how about implementation of action plan? Isasagawa mo na raw ang iyong plano and the process, right? And then, wala na, tapos na. How about this one? Ito raw ay essential part, okay? Essential part of the nurse's professional accountability kung saan they provide their clients. Marvin was assigned to a client in the ward. Ang tanong, sabi daw ng client, may I have a bedpan, please? Ano yung bedpan? Sagot. People, ano yung bedpan? Structure, process, or outcome? Come on, everyone. Very good. Of course, that's what we call the structure. Di ba? Ganun lang naman kasimple. Because the bedpan was used to deliver care. Right? Next one, paano to? Nurse Lily responds to the client's call on time. Sabi ng client, I'm very contented, and say, excellent. Ano ito, kaibigan? Sige, sagot. What is it? Very good. That becomes outcome. Di ba? Ang dali. Ang dali ng mga bagay-bagay. Pero pag tinanong na ng ibang bagay, ano raw? Di ba ganun ka? Yung konsepto alam mo. Pero pag binali na yung tanong, tapos pinahaba yung tanong, pero ganun pa rin yung konsepto. Parang, niya ka, no? Okay, let's move on. Okay, I would like to proceed with regulation and accreditation. So tapos na tayo sa ibig sabihin ng quality. People, ano na ulit yung mga salitang kailangan tandaan sa quality? Letter E. Come on, chat box everyone. E. Excellent. Letter S. Standard. Letter C. Consistency. All right. And then letter S. Satisfaction. That's right. Now, ano bang pagkakaiba ng regulation at accreditation? Meron bang pinagkaiba or pareho lang? Pareho bang magastos? Pareho bang requirement or what? Let's now discuss regulation and accreditation sa pagbabalik ng bandila. Okay. Eto na nga. So pag sinabi nating regulation, mga kapatid, ito ay mandatory or required. May choice ka ba? Wala. So ang regulasyon ng pamahalaan or ng gobyerno ay kailangan mong gawin. Wala kang choice. For example, wala kang choice na hindi mag-exam. Kasi kung hindi ka mag-exam sa board exam, hindi ka magiging nurse. Or maging nurse ka man, hindi malaki ang sahod mo. So regulasyon yon, right? It's a control set or implemented by the government. All right? Whereas, pag sinabi natin accreditation, it means optional. Kung gusto mo, yung may undergo. Kung hindi naman, hindi ka pinipili. Ayan. Kaya pag magligaw ka kung ikaw ay binata, anong gusto mo? Regulasyon or accreditation? So again, regulation is required. Accreditation is not. It's optional. Now, let's proceed. So, specification of regulation would mean ang sinasabi natin sa batas that quality healthcare is the right protected under a law, meaning karapatan ng bawat tao, specifically ng bawat Pilipino, matanda, bata, dalaga, binata, may asawa, walang jowa, single forever, ganyan, teacher, nurse, lahat tayo, bakla, tomboy, transgender, we are all afforded with quality healthcare, and that's our karapatan. Bakit? Kasi yan ay nakikita sa tinatawag nating Republic Act 4226 o tinatawag nating Hospital Licensure Act of 1965. Ang tagal na nito ha. Kaya kapag meron ka sa hospital, tapos sabi sa hospital, huwag kang mag-inarte dito.
Ganyan. Huwag kayong mag-inarte dito kasi ganito, ganyan, ganyan. Sabi nyo, excuse me, I know Republic Act 4226, the Hospital Licensure Act of 1965 said, I deserve quality healthcare. That's true. Tapos sabi ng hospital, sige po, sige po. No, I'm kidding. But I hope you know that we deserve and it's a right to have quality healthcare. O papuso naman kapag alam mo na kailangan ipaglaban sa susunod na dapat kalidad ang ibinibigay sa ating pangangalaga. O, ganyan. Ano raw? Batibot? Batibot ako. Ano ibig sabihin ng batibot? Okay. Alright, next na tayo. Ulitin ko, ano daw ulit ang batas na nagsasabi that we are afforded, all of us, a quality hospital care or quality care. Sagot sa chat box, Republic Act 4226. Mabuhay. Alright. Siyempre, kung di ako masaya mag-lecture, tutulugan niyo ako. Yung lahat sa inyo naglalaway na kung sakasakali, di ba? Tignan mo yung baby, nakatulog na. Di ba? Miss Charlene, huwag kang matulog nga, yung baby lang. Okay. Here we go. So, regulation. A law did not require hospitals to obtain accreditation. So, walang batas na nagsasabi na kailangan nila magpa-accredit. Okay? Pero ang sinasabi ng batas na yon, kailangan may standard. Di ba naalala mo ang standard ay minimum requirements. Kung saan, sino ang nagbibigay ng standard sa mga hospital? Ang sagot, DOH. Specifically, ano bahagi ng DOH? The Bureau of Medical Services. Ulitin ko yon. Sino ang nag-check ng mga hospital sa Pilipinas? Ang sagot, DOH. Specifically, what Bureau? Bureau of Medical Services. Kaya pag nagreklamo ka, sabihin mo, I don't like the services here. Can I call DOH, specifically the Bureau? Hello, is this the Bureau of Medical Services? I need to complain. That's John. Okay. Okay. Are we good? Let's move on. Pwede na po bang kumilos tayo? Miss Verna Fonacer ng Alaminos. Kumusta ang 100 Islands? 100 pa rin ba? Sige na, next tayo. Miss Fonacer, sumagot ka. Doon sa chat box, tinatanong kita. Kompleto pa ba ang mga islands natin dyan? Next na tayo. Eto na nga. So yung regulation din, merong key areas, key result areas na tinitignan. May 6. Ilan daw? 6. Una, kapag tayo raw ay na-regulate, ito yung makakamit or maasisiguro ng batas na to o ng regulation na to. Number 1, patient safety. So dahil may batas na bawal lumabas sa classroom, huwag lalabas. Pero pag natapos mo na yung gagawin mo, pwede nang lumabas ng classroom. Nalala niyo yun? Kim Chu? May batas sa classroom. Na kapag may batas sa classroom, kailangan mo sundin. Bawal lumabas. Yun yung batas sa classroom. Pero pag nagawa mo na, pwede ka nang lumabas. Okay? Kidding aside, ang Republic Act 4226 ay naniniguro na ang mga pasyenteng mapupunta sa ospital ay magiging ligtas. Alright? Pangalawa, magkakaroon ng pagtitiwala at confidence yung mga pasyente na regulated yung ospital. Merong permit from the government. Ganon. So, merong pagtitiwala. Okay? Next one. Pero wag naman yung nasa ER ka, tapos naghihingalo ka, meron ba kayong permit dito? Patingin niya. Okay? So, next one. We have what we call health insurance benefits. Kasi nakapaloob din sa batas na kailangan may insurance na pwedeng ibigay sa mga pasyente. Specifically, kung sila ay nasa marginalized sector. Pero ngayon, di ba, sa Pilipinas naman, lahat na, especially yung mga senior citizen ay meron ng PhilHealth. Pero yun ang problema, ewan natin kung may natira pa sa mga kinurakot ng mga nakaupo noong unang panahon. Kaya utang na loob. Yung sabi ko, utang na loob, bumoto ng tama sa Mayo. Miss Giyang, naintindihan mo? Kumusta naman yung VIX? VIX ba yan? Ano yan? Pamada? Hindi ko naintindihan. Basta yun. Okay. One word? 2 words. Next tayo. Maliban dyan, nagpro-promote din ng magandang imahe ang pagsunod ng mga hospital sa regulasyon. So, this is related to trust and confidence. Miss Jessa, saan galing? Huwag umaalis ng upo ng ginagpapalam sa teacher, ha? Pag pupunta ng comfort room, may I excuse myself, ma'am? Kasjay. Okay, next one. Hindi pala 6, 5 lang.
And finally, legal operations. So kapag ang mga hospital ay regulated, we can actually complain at meron patutunguhan yung ating mga complaints sa kanila. Kasi nga, it's part of their standards or their compliance. So again, these are the 5 advantages if hospitals under RA 4226 are regulated by the government. Okay? O, hindi na uso ang mangmang. Lamang ang may alam, matanglawin kas dyan. Kaya pag pumunta kayo ng mga hospital, hanapin nyo itong mga to. O, next tayo. We're done with regulation. May tanong ba sa regulation? Let me see. BBM daw tayo. Okay. BBM tayo. Ang sagot ay... Oh, I'm not promoting. I'm not promoting any president or what have you. Katin ko pala doon. Katin ko. Okay. Baguio Memorial Services daw yung sa kanila. Grabe. Okay. Sa accreditation mga kaibigan, meron namang batas. It's 7875. However, yung accreditation na to, as I told you, is really optional or preference nga. So, huwag kakalimutan ang Republic Act 7875. Ang 7875 ay ang tinatawag nating National Insurance Act of 1995. So, pag may tanong, what's the basis of our insurance in the Philippines? Legal basis ang sagot, RA 7875. Okay, nang nagsasabi niyan na dapat tayo, syempre, ay mayroong insurance. However, listen, mandated only if and only if kapag yung health institution ay gusto makipag-participate sa National Insurance Health Program. Pero update, lahat na ngayon ay kasali naman talaga. Ang problema nga lang, yung mga ibang hospital ayaw nang makitay up sa PhilHealth. Tanongin niyo ako, bakit? Alam niyo ng sagot. Wala silang pera, ang dami nilang utang sa mga hospital, hindi ba? So that's really a concern. Next one, maliban dyan, ang PhilHealth, which is the one implementing the Insurance Act, is not an insurer. I'm sorry, it's not an auditor. Hindi siya nag-check, hindi siya nag-regulate, bagkus nagsisiguro lang siya. Alright, I'll say it again. PhilHealth ay isang insurer na nagbibigay yung mga kailangan ng pasyente, pero hindi siya auditor na mag-check. O kailangan ganito ha, kailangan maganda kasi yun ay gawain ng, ano na ulit? DOH, specifically the Bureau of Medical Services. Ang PhilHealth insurer lang sila. Okay? So I hope we're good. And then finally, accreditation is not mandated. It's optional, as I told you. Sir Carl Balita, number 6 sa balota. All right. Excuse me. Gusto ko yung ganun mga comments, pinag-uusapan natin. Tama nga naman din. Next na tayo. 3K, diba? Karunungan, kalusugan, kabuhayan. Saan magpo-fall ito? Siyempre sa kalusugan. Okay. Next one. Maliban dyan, ang mga requirements, okay, may mga requirements though, right? Kapag gusto ng hospital na maging bahagi ng national insurance, dapat licensed by DOH or simply, other term for license, regulated sila. Next one, dapat membro ang hospital ng National Association of Licensed Hospital o yung tinatawag nating PCAHO. Alright, let me type. Pag tatanungin kayo, ano yung PCAHO? This one, PCAHO, right? I'll be telling you about PCAHO later, pero yan ang National Association ng ating hospitals sa Pilipinas. PCAHO, right? So ano yung PCAHO? Malalaman mo sa pagbabalik na 24 oras. Alright, next one. Siyempre din, kailangan may documentation of regular meetings or simply may quality policy. Pag ayaw mong isulat yung number 3, ilagay mo lang with quality policy. Meaning, mayroong ginagawa na pagpapabuti ang hospital. Okay? Quality policy ang tawag doon. And finally, dapat may quality health assurance program or simply quality policy and quality assurance program, pareho lang din naman iyon. So nakikita nyo kung saan papasok ang quality sa accreditation. Dapat may mga protocol, may mga polisiya para makasiguro na talagang may implement ng ospital yung pagbibigay or yung pag-insure ng mga pasyente. Ayun. Sige, mabilis pa ba or okay pa tayo mga kaibigan? Miss Karen Macruto, how are you? Di ba formal na formal si ma'am. Kumusta po ang ating sales? Diba? Tignan natin yung ibang mga taong bayan. Sir Jerome Cahiles, how are you there? Please check your email. I sent you one. Kidding. Okay, here we go. Next tayo.
Okay, PICAHO, as I told you, is actually a third-party non-government. So it's a private institution kung saan ang PICAHO is known to be the Philippine Council on Accreditation of Healthcare Organization. Ito ang union ng mga hospital. Philippine Council, I'll say it again, Council on Accreditation of Healthcare Organization. Pag may tanong, who leads the accreditation of hospitals in the Philippines? Ang sagot, Philippine Council on Accreditation of Healthcare Organizations. So from the word healthcare organizations, hindi lamang hospital. Kasama dyan ang clinic, all right? At other health institutions. Okay, speaking of other health institutions, ang PICAHO ay mayroong tatlong kailangang gawin. Number one, policy formulation. Sila ang tagagawa ng mga polisiya sa mga hospital at sila din ay nagla-license pero on safety lang, hindi yung operation ng hospital. I'll say it again, huwag malito ha. Kapag nagla-license, DOH yun, Bureau of Medical Services as a whole. But if it is licensing on safety alone, it would be done by PICAHO. All right? And then finally, PICAHO also accredits, specifically on what? Quality. So tandaan mo lang, PLA, PICAHO has the three functions or regulations. Number one, policy making, licensing on safety, and accreditation on quality. So those are the three tasks of PICAHO. All right, let's move on. Now, specific functions, they certify, all right, the other term for accreditation anyway is certification. I'll say that again. The other synonym for accreditation is certification. So they are certifying body of confirmatory drug testing laboratories. O di ba noong mga panahon ng mga war on drugs, malalaman mo na legit yung hospital kapag sila o yung laboratorio ng drug testing kapag sila ay certified ng PICAHO. So kapag sa susunod na magpapadrug test ka, I'm sorry, may I know, is PICAHO certifying you here? Tapos pag sinabi nilang hindi, ibig sabihin hindi legit. Or more likely, the results would be inaccurate. Next one, they accredit medical tourism. Okay, medical tourism is becoming popular pre-pandemic and hopefully post-pandemic. At pag sinabi natin medical tourism, in the Philippines, for example, meron tayong tinatawag na JCI hospitals, Joint Commission Institute. Let's say, for example, we have St. Luke's Medical Center, meaning medical tourism, yung mga nasa karatig bansa, pumupunta sa Pilipinas, hindi para mag-Boracay, hindi para mag-Palawan, bagkus para magpagamot dito. That's medical tourism. So PICAHO also accredits hospitals who can offer medical tourism. All right? And then finally, we have the PICAHO as a certifying body of medical clinics for OFWs. So, saan mo daw i-refer ang mga OFW? It would be through a PICAHO accredited clinic or hospital because they're the one, accrediting them. PICAHO po is Philippine Council on Accreditation of Hospital Organizations. I'll say it again, Philippine Council on Accreditation of Hospital Organizations. Okay. So ano yung kanilang tatlo ulit? Letter P, policy. Letter L, licensing on safety. Letter A, accreditation on quality. At ano yung kanilang mga sinacertify? Yung mga laboratories, drug testing laboratories. What else? Medical tourism. And then the last one would be clinics for OFWs. Right? May I see a thumbs up from everyone if those are clear points? And then, pakwan na lang kasi in the past exams, lumalabas yung mga detalye ng PhilHealth. So if you have time, please study the components or the details of PhilHealth. PICAHO leads, ano po yun? They lead the accreditation on hospitals. Basta kapag PICAHO ang pinag-uusapan, accreditation of hospitals in the country. All right. Kapag regulation, DOH. I'll summarize that. Regulation of hospitals, specifically licensing, DOH, Bureau of Medical Services. Kapag accreditation of hospitals, specifically on quality and on safety, PICAHO. H is healthcare organizations. Philippine Council on Accreditation of Healthcare organizations. Kasi nga hindi siya
limited sa hospital, kundi lahat, pati yung clinics. Okay? And even laboratories. I hope that's clear. Okay, let's move on to the next. Okay, I'm done with regulation and accreditation. I will now focus on quality management. At pag sinabi natin quality management, mga kaibigan, it is something to do with ensuring, pagsisiguro ng kalidad ng mga produkto. Okay? Simply, quality management is to ensure that the products and services are excellent. Yun na lamang isulat mo. Ensure that products and services are excellent. No more, no less. That's quality management. Huwag makulit. Ulitin ko, quality management would be to ensure that the products and services are excellent. Okay, now, meron tayong three. Quality management trilogy or trilogy. Nandyan ang planning, control, and improvement. Yung mga nagbabalak din na mag-business, pwede rin sa inyo to. So sa quality management, tatlong bagay ang tatandaan. Ang pagpaplano, ang pag-regulate or pagkukontrol, at ang pagpapaunlad lalo. Alright? Plano, pagkukontrol, at pagpapaunlad. Pag sinabi natin planning, you have to know first, sino ang customer? Sa pagpaplano, you plan, who are my customers? So pag hospital ka, syempre kailangan mo alamin, sino yung mga pasyente mo? Siyempre, kapag ikaw yung hospital na nag-offer ng, let's say, dialysis, so dialysis patient ang iyong customer. Kung ikaw ay nasa spa, siyempre yung mga gustong magpa-massage, ganyan, and wellness. Do you get that? So in planning, you identify your customers. Pangalawa, ano yung kailangan nila? What are their requirements and expectations? Kailangan ba nila ng machine? Kailangan ba nila ng laboratorio? Kailangan ba nila ng swimming pool? Ganyan kasi resort ka. Alam ka namang, may resort ba na walang swimming pool? Or something? So those are the requirements and expectations. So sa planning, kilalanin, know your customers, and know what they need. So kapag may tanong, where do you identify in quality management your patients and the requirements? Ang sagot, quality planning, sa pagpa-plan. Okay? I hope that's clear. Let's move on to the next. Sa quality and finally, sa quality planning ka rin gumagawa ng product. Dahil alam mo na yung pasyente mo, alam mo na yung kailangan nila, makakagawa ka na ngayon ng produkto o ng serbisyo. Right? Now, under controlling, dito mo malalaman, you make your decisions and measure results. So halimbawa, nakapagplano ka na, o ito yung target na customer ko, mga nanay. Siyempre kasi maraming nanganganak doon sa lugar na yon. So magpapagawa ka ng lying-in clinic. So, mag-hire ka ngayon ng mga midwife, ganyan, ng nurse, ganyan, ng obstetrician, and so on. So, meron ka na. Doon sa controlling, you need to make it sure, are you doing well? Maganda ba yung pagpapatakbo ng business? So, you have to decide, do you need to continue? Do you need to stop? Do you need to change some things? And then you have to make the decision based on the result. So, pag may tanong in control, what kind of decision should you do or should you make? Ang sagot, that's data-driven decisions. Let me type that. Data-driven decisions. Data-driven decision. So, ibig sabihin, or evidence-based. Evidence-based decision. O, lahat yan napatunayan sa pag-aaral. May research, may survey, ganon. So, makinig na mabuti. Huwag na huwag kayong sasagot ng mga desisyon na, feeling, ganyan, observation. No. The best answer when it comes to quality decision would be based on data or evidence. Maliwanag ba yon? Please say yes. Kahit hindi kita naririnig. Sabihin mo, yes. Sabihin mo, yes. Kaya katulad din sa mga nandiligaw sa'yo. Huwag mo sabihin, ay, nararamdaman ko na siya ay mahal ako. No. Ang gawin mo, mag-plot ka. Anong performance niya for day 1? Anong performance niya sa day 2? Tapos i-summarize mo. Tapos sabihin mo, okay, since nag-start ka ng ligaw noong 1995, 2022 na ngayon, I have the result. And the result is, I'm sorry, I cannot say yes to your proposal. Kalain mo yon. Gumawa ka ng desisyon. Okay, wait, tingnan muna natin ang ating ibang performance, sir, yan eh. O sulit daw yon. Okay, si Sir Earl. So gusto mo ganon? Paghihintayin ka niya. Tapos para kang, and the result is, anyway, let's make it fast. O mga kapamilya, eto na nga.
Quality improvement. So kapag nalaman mo na yung customer mo, yung kailangan nila, tapos nakita mo na maganda, tuloy-tuloy, dapat hindi magtatapos doon. You have to make better changes or kailangan ng mas lalo pang pagpapaganda. Yung nabanggit ko kanina, yung maganda na, mas pagandahin pa. Kasi kapag nasa top ka na, there's no other way to go but to maintain it or to even higitan yung performance mo. But it's not your choice to go down. So you need to continuously raise your standards. Yan yung tinatawag natin quality improvement. Okay? So, simplihan natin ang kwento, planning, alamin sinong customer, anong kailangan nila. Sa quality control, kailangan mong mag-decide. Magpapatuloy, okay ba ang serbisyo ko, magpa-survey, data-driven, evidence-based dapat ang desisyon. And finally, quality improvement, mas lalong maging maganda, pagbutihin at itaas pa ang bar of excellence. So yan ang components ng quality management. Alright? Okay, now, ano bang evolusyon kasi ng quality management? Nagsimula yan sa inspection, pinakamababa. Noong unang panahon, mag-inspect na lang. Ay, hindi tama yung kwan nito, mali yung kulay, ganun ka lang daw. Inspection lang yon. Or halimbawa, magbibisita ka, pinignan mo yung lugar, alis ka na. So that was the thing. However, naging quality control, meaning may mga pa-survey. Let us see kung meron talagang data na nag-support na maganda. Then pangatlo, nagkaroon ng quality assurance and quality improvement. Pakisulat lang muna, QA and QI. I'll discuss the difference in a while. Pero ang QA and QI, pag pinagsama mo mga kapamilya, that becomes TQM. Pakisulat po natin, QA plus QI equals TQM. Pag sinabi kong TQM, Total Quality Management. Okay, sige na nga, i-discuss ko na dito. Mga kapamilya, let's focus on the last two things. Pag sinabi natin QA, right, that's quality assurance, correct? Quality assurance. At pag pinag-uusapan natin ng assurance mga bata, maintain or sustain. It has something to do with continuity. Itutuloy-tuloy mo lang daw yung maganda. This is done by the manager. Doing things right. Gawin ng tama ang mga bagay-bagay. Yun yung quality assurance. On the other hand, pag sinabi natin quality improvement, it has something to do with quality improvement, correct? Quality. Nakikita po yung aking annotation. Sir Earl, can you see it? May annotation. Can you see me? Can I see you? Dipindi. Kay Duterte. Okay. So dito naman is merong tinatawag na change or may tinatawag na improvement. So yung maganda, mas papagandahin mo pa. So dito may tinatawag tayong innovation. The magic word is innovation. Napansin nyo, yung mga hospital, yung mga business na nagsara during the pandemic are those who were not able to innovate. Yung pare-parehong mga milk tea. Sino gusto ng milk tea? Sino ba ng milk tea? Di ba? Lahat na kaliwat kanan, puro milk tea. So anong gagawin mo? So yung mga nag-sustain at naging nandito pa sa ating business ngayon ay yung mga kakaiba, yung mga milk tea, yung may isang garap o yung isang parang jug, ganyan yung ino-offer. Diba? So in here, this is done by the leader. O tingnan ng mga pagkakaiba. Kung kanina sa quality assurance ginagawa ng manager, ngayon yung quality improvement ginagawa ng leader. Kasi nga yung leader, visionary. Yan. Tapos, tingnan mabuti, more likely ito ay strategic. Tingnan mabuti. Visionary, strategic. Pag sinabi kong visionary, strategic, tandaan 3 to 5 years. So ang kanyang iniisip for the next 3 to 5 years. Kung babalikan ko yung manager, siya ay operational, meaning daily. Kung ano lang yung nangyayari araw-araw, wala siyang pakialam sa hinaharap. Basta ang gusto niya, ay, dapat makasurvive tayo today. Dapat makaabot tayo hanggang sa susunod na buwan. Ganun lang. Pero ang leader, pang matagalan ang gusto niya. Okay? I hope you're getting the point. Now, kung sa quality assurance, doing things right, dito sa quality improvement, doing the right thing, gawin ang tama. Balikan ko. Doing things right, itama. Yun daw, itama ang mali. Dito sa doing the right thing, gawin ang tama. O ano mas maganda? Itama o gawin ang tama? Sagot. Una, pangalawa. Come on, 1 or 2. Say it. 1 or 2. O actually, pareho namang tama. Kaya wag na tayong
Huwag tayong mag-away-away. Actually, when you combine QA plus QI, yan yung tinatawag nating TQM or Total Quality Management. The word total, people, that's the magic word. Total means all are involved. Mula sa security guard or mula sa pinakamataas na medical director hanggang doon sa security guard kasama alam ang quality policy. So mula papasok ka pa lang sa ospital, nakita mo na yung security guard, wow, ang gara ng kasuotan, planchado yung damit, alam mag-greet, hanggang doon sa boss, iisa ang gustong sabihin na may quality sa aming kumpanya, may quality sa aming ospital. Yan ang pinagsamang quality assurance at quality improvement. TQM, the magic word is total, lahat involved, lahat alam yung kalidad ng ginagawa sa ospital. O, sige, di ba ang ganda ng buhay natin kung katulad sa pamilya, lahat tayo alam ang ginagawa, lahat tayo alam ang direksyon sa buhay, lahat tayo, kung anak ka, mag-aral ka, gano'n. Kung nanay ka, kailangan mong mag-alaga ng mga anak. Okay, although, hindi lang naman yung trabaho mo, pwede ka rin mag-work. Yung tatay, kailangan mo mag-provide. O, di ba ang ganda sana ng mga pamilya? Yung wala tayong problema sa ating pamayanan ngayon. Hindi ba? Letanya ko lang naman yan. Di ba, Miss Septimo? Okay ka pa ba? Miss Christine Septimo, can you hear me? All right. Are we good? Can I move on to the next? Please say, naman. Sabay-sabay. Sabihin mo naman, kahit di kita naririnig. Okay. All right. O, sige, pwede na pong burahin kasi mag-move na ako. Kasi baka magalit yung iba. All right, sige. Next na tayo. Okay. Ito yon. Oh, yan lang din naman yun. Nasulat mo na. Di ba? Oh, wag mo lang tingnan. Nasulat mo na yan. Okay, let's proceed to the next. So, continuous quality improvement, okay? Ang sinasabi lang naman dito sa continuous quality improvement, customer ang mahalaga, may mga ginagawa tayo, may mga ginagamit tayong tool, at may TQM. Pare-pareho lang din yan. There's no need to understand or there's no need to write. But continuous quality improvement is also TQM kasi kasama lahat. Okay? Now, we have QM approaches, PDCA cycle, total quality management, Six Sigma, and lean manufacturing. Sulat mo muna QM approaches. Tatlo yan. Simulan natin sa PDCA. Na-discuss ko na kanina, di ba? Sino na ulit ang nag-propose ng PDCA? Sabay-sabay. Say the name. W. Deming. At sinabi natin kanina, doon sa plan, alamin ang alin, know the problem. Correct? Ano ba yung problema? Ano yung pagbabagong gusto mong alamin or tugunan? When you do, kailangan meron kang solusyon, small scale. Right? You should not be writing this anymore. You have written this a while ago. Tapos kapag sinabi naman natin check, tignan mo, or other term for check is S, study. Is the solution effective? Kapag oo, proceed to the next. Kapag hindi, balik ka sa plan. Alright? And then finally, kapag epektibo nga, anong gagawin mo? Adopt. O, yun yung other term. Balikan mo yung sinulat mo kanina pag walang utilized, kapag walang use in the entire hospital, or wala yung use in a large scale, pwede mong hanapin yung salitang adopt. Kopyahin mo, gawin mo, i-implement mo yung intervention. Alright? I hope that's clear. Okay, number 2 na tayo, TQM, di ba? Ang TQM, ano ulit ang TQM? Pinagsamang quality assurance at quality improvement. O, ganito lang yun, o. Decentralized. O, pag may tanong, anong klaseng pamumuno ang nangyayari sa TQM? Democratic leadership. O, huwag niyong kalimutan yun. Pag sinabing democratic leadership, participative. May say ang lahat. May boses ang mga tao. Pwede kang mag-suggest. Merong sharing of power. Or meron tinatawag na decentralized. O people, take note. Pag sinabi natin decentralized, for a while, pag sinabi natin decentralized, look for the word, kabaliktaran niya ng centralization, correct? So, decentralized means self-governing. Or may tinatawag tayong autonomy. Yung mga hospital, hindi na kailangan magpaalam sa DOH. DOH, pwede namin gawin to. No, they can decide on their own para sa kabubuti ng kanilang mga pasyente. So ito, mayroong efficiency, may effectiveness. Alright? So again, that's decentralized. Okay? It's 4:44 in the afternoon. I hope to finish. And then, everyone is involved. Ang gusto lang natin sabihin dito, mayroong decrease in waste and poor quality. So lahat ng ginagawa natin dapat may kalidad. Yun lamang ang sinasabi
ng TQM. At syempre, ang goal, masatisfy ang ating mga customer. Wala nang iba. So sa TQM, gusto natin, ang customer natin masaya. Happy lang sila dapat. Okay? Sa Jollibee, langhap, sarap. Ganyan. O sa McDo, anong sa McDo? Hindi ko alam. Sa LBC, tulay ng bawat Pilipino. Sa Katol, pamatay lamok. Ganyan. Sa BPO, we find ways. So yun ang mga goal nila. But all of these slogans are gearing towards providing quality products and quality services to their customers. Okay? Number 3, o di ba, Six Sigma and Lean. Ang daming sinasabi. Ang Six Sigma kasi, di ba, parang sa math or parang sa mathematics, merong symbol na pag sinabing Six Sigma, ang hinahanap ko dyan, yung maturity ng process or effectiveness ng mga action mo. O para hindi malito at parang walang masyadong i-memorize, ang Six Sigma, ang gusto natin malaman, yung accuracy. Kumbaga, halimbawa, maggagawa ka ng pangalan nito, ng mga sasakyan. Di ba, o ng mga cellphone. Di ba ito, re-reproduce mo, gagawa ka ng isa, then reproduce. So dapat ba, yung ginawa mong isa, pareho sa lahat ng produkto o yung batch ng mga products. So that's Six Sigma, na walang defect. Okay, so ang Six Sigma at Lean, ang kanyang goal ay para malaman na walang sira, walang problema sa ating mga produkto. Alright? So again, in Six Sigma, ang magic word, accuracy. Yung sa Lean, ang ating magic word, speed. Gaano tayo kabilis. Alright? Na gumawa, syempre. And then, ang result niyan ng Six Sigma ay syempre better quality at satisfied employees. Kasi pag nakuha mo yung phone mo, di ba katulad ng mga Samsung or Samsung, ganyan ng mga cellphone dati na nasusunog dahil sa battery, may defect. So there was a failure in their quality team kasi hindi nila nakita through Six Sigma and Lean manufacturing yung defect doon sa mga product. Imagine kung walang Six Sigma, walang Lean manufacturing at walang quality check, edi lahat tayo nasunog dahil sa mga cellphone. Naintindihan? So napakahalaga ng Six Sigma and Lean manufacturing. Are we good, people? Please say, opo, sabay-sabay. Opo, ganyan. Sabihin mo, opo, ang cute ni Sir Jerome, ayaw mo mag-opo sa akin? Papaluin kita. Okay, let's move on to the next. Quality components, my plans and standards, data collection, at my quality management tools. I'm almost done, people. So plans and standards, data collection, quality management tools. Ito yung mga component o kailangan gawin sa quality management. Isa-isayin natin. Okay? Sa pagpaplano, nandyan yung strategic planning. Nabanggit ko kanina, ilang taon ulit ang strategic planning? Chat box, please. I mentioned that. Usually, how many years is strategic? Yeah, very good. 3 to 5 years. Ano naman yung kabaliktaran ng strategic planning? Anong pagpaplano yung araw-araw? Chat box, please. Anong kabaliktaran ng strategic planning? Come on, tell me. Daily nga. Anong tawag doon? Operational. Very good, Crispin. Crispin, asan si Basilio? Crispin, asan si Sisa? Kumain ka na ba? Crispin, asan? Okay, mga kapamilya. Very good yun. Operational. So next, ayan, operational. Okay, ang daming sinasabi. Yun na lang yun. Pagpaplano standards, nabanggit ko na kanina. Okay, here, look. Okay, na-highlight ko yung benchmarking. Pwede bang ilagay niyo na lang yung salitang benchmarking? Sige, sulat mo, benchmarking. Tinatanong sa board exam. Pag sinabi nating benchmarking sa standard, kailangan nating masiguro na tayo ay may kalidad kapag kinukumpara natin yung sarili natin sa iba. Kasi paano mo sinasabing best ka sa Pangasinan or best ka sa Manila kung paano kayo best? Wala lang. Napansin niyo yung mga TV networks. GMA is number 1. ABS-CBN is number 1. Di ba pareho silang number 1? So paano natin masasabi na number 1 sila? Siyempre, kailangan nilang ikumpara yung sarili na sa iba. But this benchmarking is something positive. Sulat mo, benchmarking is standard versus standard. I'll say it again. Benchmarking is standard versus standard. You compare your activities to other institutions. But take note, meron tayong tinatawag na internal benchmarking, meron tayong external benchmarking. Pag sinabing internal benchmarking, pag ito ay hospital, yung ER, ikukumpara mo sa OR, parang ganon. Yung DR, ikukumpara mo sa emergency room. So that's what we call internal benchmarking. Do you get that? For a while.
I'm back, mga kapamilya. Alright, may pasyente lang. So again, ano na ulit yung sinasabi ko, internal sa loob, yung mga iba't ibang sections sa hospital. Pero pag sinabi natin external, hospitals versus hospitals. Pero ano yung pwede mong pagkumparahan or pag-benchmarkan? Pwede ba, okay, pakitype sa chat box, yes or no ang sagot. Pwede ko ba, halimbawa, level 3 hospital ako, tapos ikukumpara ko yung aking hospital sa level 2. Yes or no? Pwede ba yon? Yes or no? Chat box. Level 3 ako, ikukumpara ko sa level 2. Yes or no? Sige, iba-iba kayo. Oo. Siyempre hindi. Nakakaya naman sa akin. Level 3 ako, level 2 yung pagpakumparahan ko. Hindi pwede. Pero the other way around, if you're the hospital that is level 2, kailangan mas mataas. Ang pagbe-benchmarkan mo, yung mas maganda sa'yo, yung mas magaling sa'yo. Alright? So that's one way to improve the quality of your hospital. So if I am, for example, Baguio General Hospital, which is level 4 as well, I will go to St. Luke's. Oh no, not St. Luke's, probably Philippine General Hospital kasi parehong government hospital. Okay? Anyway, PGH is the premier hospital in the country. Okay, nakuha ba? Please say yes na yes kapag maliwanag ang benchmarking. Pakisabi, yes na yes. Sabay-sabay. Oh, Miss Jessa Ocampo, sabi ko magpaalam kapag may pinupuntahan ka. Okay, next na tayo. Okay, evidence-based practice. Sulat mo lang, people. Evidence-based practice or EBP, yan yung research. Ulitin ko. Evidence-based practice is the research. Isulat mo. Evidence-based practice is the research. Halimbawa niyan ay ganito. Mga intervention o mga nursing care activities na napatunayan sa research na pwedeng gawin. For example, ako ay bedridden. Hindi ba? Ano ang natural consequence ng bedridden for quite some time? Chat box please everyone. Come on. Ano ang mangyayari kapag bedridden ka for the longest time na hindi ka malang turn ng nurse? Ay, social. Decubitus ulcer, bed sore, ang pressure ulcer. Very good. So ang sinasabi ng evidence-based practice, kailangan daw, pwede kang gumamit ng saging. Hindi yung saging na putas kundi yung dahon ng saging, ilalagay mo doon sa bed upang nang sa ganun ma-alleviate or ma-prevent ang pag-develop ng bed sore. Ito ba ay totoo? Ito ba ay effective? Yes, napatunayan yan sa research. Okay, yan ang halimbawa ng evidence-based practice. From the word evidence, mayroong ebidensya na tama, akma, at epektibo ang ating mga ginagawa. O sige, papuso muna kapag maliwanag ang bahaging yan. Okay, 4:52 na. Nandito na ang ating mga tools. Okay, I would like to begin with the pickle jar. Bilisan ko na lamang po. Pag sinabing time management, nabanggit ko na kanina yung time, yung efficiency, prioritization, do not procrastinate, correct? Ngayon, pag sinabi natin pickle jar, makikita nyo sa jar, may iba't ibang size. May maliliit, pino, may mga marble, medyo malalaki, at mayroong stone. As in, kasing tigas ng ulo natin, correct? So, ibig sabihin yan, para magkasya lahat doon sa jar, kasi pag inuna mo yung malalaki, ay inuna mo yung maliliit, hindi na magkakasya yung malalaki. So you prioritize the big tasks, yung big stones, you continue with the pebbles, and then yung mga grains para magkasya silang lahat. Ang ibig sabihin ng pickle jar, prioritize big tasks. Alright? Yun lamang ang tatandaan siya. Next one, meron tayong tinatawag na Pareto Principle. Pakisulat mo yun, Pareto. Hindi roon, pero paparito. Right. Hindi paparoon, kundi paparito. Pareto Principle is what we call to be 20-80 principle. Pareto 20 colon 80. Pag sinabing 20-80, yung 20 mo ay input, yun yung effort mo. Yung 80 would be the result, the outcome. Ulitin ko yun. Pareto Principle, 20% of your input or your effort would result to 80% of your output or result. Halimbawa, di ba pag pupunta ka ng pangalan nito ng shopping mall, yung mga babae dito, yung mga maraming pera, pupunta ng Chanel, mga ganyan. Di ba minsan, mas nakakatipid ka ng oras kapag before ka lumabas, mayroon ka ng listahan ng mga bibilin mo o sa palengke na lang, sa mga nanay o sa grocery store. Di ba? Para makatipid ka ng oras, lista mo na yung mga dilata, ganyan, and so on and so forth. And you know where exactly to go. So yung 20% ng paghahanda mo before ka pumunta ng grocery store would result to 80% efficiency.
Yun yung Pareto Principle. Or sa pag-aaral, kung wala ka ng oras, imbis na basahin mo yung tortora ng anatomy and physiology, what you need to do is to scan and to skim the most important parts. That's the 20% of the entire book na importante, pero it would cover the whole book. 80% of the entire thing. Yon ang Pareto Principle. Naintindihan na ba natin, mga kapamilya? Sabi ng iba, bakit natin pinag-aaralan to? Nurse naman tayo. Most nurses are not good managers and leaders because we do not know this. That's why you must know. Kasi hindi naman kayo forever nurse 1, correct? Gusto niyo ba nurse 1 kayo forever? Sagot. Gusto niyo ba nurse 1 kayo after 20 years? You should aspire to become the chief nurses. Para naman yung mga chief nurses ay mga maayos. Hindi yung, ewan ko, pwede yung nababayaran. Pasintabi po. Okay. Kasi kamag-anak ko, ganyan. Oh, kamag-anak ko. Oh, jowa mo yung pamangkin ko. Dito ka na. Ganyan. Diba? Sir Arvin Molas Fernandez from Aklan. Diyan ka ba, sir? Okay. Okay, time quadrants. Merong mga importante pero urgent. Yan yung mga emergency. Alam nga namang sunog. Sabihin mo, mamaya na may ginagawa pa ako ng garot. Diba? So, importante at urgent. Meron namang importante pero hindi urgent. Like pagpaplano, mga meeting, ganyan. Not important but urgent, meaning hindi na importante, not important but urgent. Hindi importante pero kinakailangan. Yung mga interruption, yung makikipagkwentuhan ka, ganyan. Merong biglang meeting, ganyan. Number 4, hindi lang importante, hindi pa urgent. Yan yung mga time wasters. Yung parang nakatulala ka lang buong gabi or buong hapon na wala kang nagawa. Sabi mo, 5 o'clock na. O kaninang alas 3 nung nagsimula tayo, hindi ka nakinig. So biglang, tapos na? Ganun, time wasters yan. Nakuha ba, mga kapamilya? O, bilisan mo at i-move ko na. Hindi mo naman kailangan kopyahin lahat. O, next. Okay, we have the Gantt chart. O, nasulat mo na itong Gantt chart. Huwag kang ano dyan. Ano ulit ang mga tatandaan sa Gantt chart? 3 T or 4. Time management to. You trace, you track your tasks. Ganyan ang itsura ng Gantt chart. Huwag kakalimutan basta kapag oras ang pinag-uusapan para ikaw ay makapag-manage ng oras mo. Gantt chart ang hahanapin. O sige nga, tanungin kita, ano ulit ang gagamitin na chart para sa time management? Pakisabi, gusto kong makita ang yung bibig sabay-sabay. Oh, di ba? Ang ganda ng mga lips. Oh. Kahit walang lipstick. Oh, bakit may ganun? Gantt chart? Paano naman ganun yung Gantt chart? Oh, umayos, babagsak sa IELTS. Okay. Now, this one we don't need to discuss kasi na-discuss naman yan sa charting, data collection. Okay, here, people, pakisulat, incident report. This is important. Sa incident report, mga kapamilya, ang tawag dyan, unusual occurrence report. Pag walang incident report, ang hanapin mo ang salitang unusual. Pag sabi kasi unusual, dapat hindi nangyayari, pero nangyari. Natulad ng insidente, di ba? So, unusual occurrence report. At ito ay hindi akma doon sa ideal na dapat ginagawa. Meaning, disruption siya. I'll say that again, hindi siya consistent kaya disruption. Alright? Disruption in the operation. Sulat mo na lamang yun. Ang incident report ay hindi consistent doon sa dapat natin ginagawang routine, pero disruption siya sa operation. So pag sabing disruption, imbis na tuloy-tuloy, imbis na smooth, syempre mapapatagal tayo dahil may naging problema. Okay? May naudlot na nagawa. And then here, take note, important part of quality improvement. Pag tatanungin, which among the following is important to quality improvement? Incident report ang concern ko, ang sasagot dahil dito opportunity ito para makita natin ano yung kailangan baguhin, ano yung kailangan i-improve dahil bakit nagkaroon ng problema. So may mali. So kailangan natin baguhin, kailangan ayusin. Intindihan? And then please ang incident report ginagawa ng nurse, 2 nurse. Yung nurse na kasali at yung nurse na naka-witness. So done by 2 nurse who is involved or did it, and then the nurse witness. And then finally, hindi nilalagay sa chart ang incident report. I'll say it again. Pag tinanong kayo, is the incident report being placed or being part of the incident or of the charting? No, it's a separate document. Kasi nga para sa legal action ito. Okay, I hope okay pa tayo. Okay pa ba kayo? Please nod your head several times if you're okay. Okay. Oh, next tayo. Statistical techniques. So, okay, dito na lang tayo sa
Yung statistics sa research na lang ha, kasi i-discuss naman yun. So I would like to focus on data analysis, basic tools. Okay, sulat mo, Ishikawa. Pag walang Ishikawa, edi siya, Ishikaw o Ishisha. Ishikawa, di ba? Parang Ishda. Ishikawa, yun kasing pangalan ng gumawa. Kaya gumawa sila ng fishbone, parang Ishda. So pag tinanong ka, ano yung gagamitin mong diagram kapag gusto mong malaman yung cause and effect, ang sagot, Ishikawa diagram dahil mukhang Ishda. Yung ulo niya, papakita ko mamaya, yung cause or rather yung effect, yung result. Yung mga tinik niya, yung mga dahilan bakit nagresulta doon. Ang tamang sagot, Ishikawa, parang Ishda, kaya fishbone. Alright? Next one. May tinatawag din tayo na scattered diagram. Scattered diagram. Sorry po. Wait lang po ha. Meron akong Hi, I'm back. Okay. So pag sinabi naman nating scattered diagram for correlation. Sulat mo lang muna ha para maayos tayo. Scattered for correlation. Pag sinabi nating correlation, looking for relationship. May relasyon ba ako at si ikaw? No, Diyos. Pag sinabi nating relationship, may relasyon ba ang tagal ng pag-aaral mo sa review at yung score mo para sa pre-board? Ayun, correlation yon. Oh, next one, meron din tayong tinatawag na check sheet. Pag sinabi naman natin check sheet para sa inventory, o pag tinanong ka, anong gagamitin mo para malaman kung meron ka pang supply? Ang sagot, check sheet. Kasi mag-inventory ka. Tandaan mo yan ha. If you are the nurse checking the supplies, what would you use as a form or document? Check sheet. Alright? And finally, Pareto chart. Di ba parang yung Pareto, ilan na ulit yung percent? Chat box please. Ano na ulit yung Pareto chart? 20 is to 80 principle. Yung 20 na effort mag-result sa 80% of course na output. So sa Pareto chart, unahin mo muna yung malalaking problema kasi pag na-solve mo yung malalaking problema, automatically na madali na lamang isolve yung iba. Di ba ganoon naman ang buhay? Kasi yung iba sa atin na stress, ang lilit ng problema, unahin mo yung malaki. Kasi pag nakuha mo yung malaki, wala na lang yung mga maliliit. Okay, pag naniniwala ka, sabihin mo, true. Sabay-sabay. True. Sabihin mo, true. Alright. Ito yun, ganyan ang Ishikawa. Alright? Kita mo? Ganito naman ang scattered diagram. Ipa-plot mo lang yung the X and the Y axis. Dito sa X axis yung oras. Alright? Naguguguli mo sa pag-aaral, dito yung Y axis yung mga score mo. So habang tumatagal bang pag-aaral mo, mas tumataas ang iyong score, malalaman mo yan sa paggamit ng anong diagram, sabay-sabay? Scattered diagram. Okay, para sa relasyon. Parang TPR daw. And then of course, check sheet. Ito yun. Parang pag natukan kayo, yung mga, sa red corner, eto na ang mga Dragon Ball Z. Okay, dinidribble, pasok sa bola, 3 points. Mga ganun. Diba? Ganyan ka. Or kunwari na inaantok ka dati sa teacher mo, tapos palagi siya nagsasabi ng okay, lahat ng pinasasabi ng salita, in-inventory mo. At the end of the class, 1,000 po yung okay nyo, ma'am. Dahil bored na bored ka sa klase. Ganyan. And then finally, Pareto chart ay parang bar graph. Okay, ganyan siya. Okay, so as much as I want to say more, all right, people, as much as I want to say more, okay ba tayo? Please type in the chat box. It's 5:03 in the afternoon. Okay ba? Anong nararamdaman mo? Come on. I would like to know. Anong nararamdaman mo, people? Sige nga. Pakita. Feeling good. Ano pa? Gutom. Mainit. Happy. Alive and kicking. Mainit. Feeling blessed. Okay. 2 hours is not really enough for me to share everything, but I hope I have covered much of what I have really. Sir Pa, ano po ang kailangan sa Ishikawa? Sa Ishikawa po, cause and effect. Yun lang tatanan mo doon. Yung mukhang isda, cause and effect. Okay, sulat na lang po. Excited to the exam. Feeling So, is there a quality in our discussion? Say yes or no. Is there a quality, people? Okay. So on that note, I would like to share with you. Umayos na.
These are my affiliations. If, for example, you need like collaboration, you may contact me here. But please, for official businesses only, I'm connected with UC, College of Nursing. I am an English mentor. I'm part of CBRC headquarters. Those yung mga gusto magsulat ng article, maestra, professional journal. And for those who would like to take CIT, Certificate in Teaching, yung gusto maging teacher pagkatapos maging nurse, you can contact me at Pan Pacific University School of Education and Arts. Okay, you may take a screenshot of this for your future preference. At pakisabihan din ako na kayo pumasa at kayo na ay mga rehistradong nurse sa takdang panahon. Alright? On that note, maraming salamat po. Thank you everyone, and I apologize for any inconvenience at sa mga kamalian ko po at mga hindi ko na nasabi. Babawi po tayo sa susunod. Okay ba yan? I think that's pretty much what I would like to say. If there are questions, then I will be happy to answer them later on. Sir, may we have the DREX, Miss Alisa, are you here? Sir John Vingalo, may announcement ba? Sir Zoom DREX na host, ganyan. Okay. All right, so I think we're good. Tama? May I see a heart sign from everyone that you learned something and that you are more inspired now to really pass the board exam. Ayan. So ang last ko na lang po na mensahe ay ganito. You will never go wrong with the right intentions, right? So if you would like to become a nurse, so follow your dream of be of service to others, right? Kasi yung mga may ginito ang puso talaga na actually magsilbi, actually would be blessed. Okay, so God bless you everyone, and I hope to see you in the better world of professional nurses, especially in the time of the pandemic and post-pandemic. Yeah, I'm here in Urdaneta City. All right. Bye everyone. Thank you. Bye-bye po. Or yan po, sige po, pwede na kayong magsalita. Go. You may unmute now. Bye. Bye, thank you. Bye, sir. Thank you. Bye. Sir, bye-bye. God bless. Thank you. Thank you. God bless. Sir, thank you. Thank you. Yaman ako. Much, sir, from Abu Dhabi, UAE. Enjoy kami sa lecture. Bye. Thank you. Ulit, sir. Thank you. Makapagsalita na, sir. Thank you. Thank you. Sir, mag-rebat ka. Thank you so much po, Sir Virgo. Ma'am Alisa, thank you. Yes po. Thank you po. And sa mga students po natin, uploaded na po yung session nyo nung Saturday and Sunday sa OPMS niyo po. Thank you po. Bye-bye po sa lahat. Bye everyone. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Sir, Bye, ingat po. Panya. Salamat. Yes. God bless. Bye-bye.